first timer dito. First timer. First time na umattend sa akin training. NLO, first time. Task kamay. Sige po, task kamay. Sige po, task kamay. Binibilang po yung mga pagkakapin mamaya. Yung mga first timer. Sige po, task kamay. Kaya palapakan naman natin yung mga first timer natin. Ayan. So, lapit po kayo. Lapit po kasi may mga lalang papasok pa po sa, ano, sa kabila. Hindi na kasi magkasya. Sir, ano, sir, pabukas niya po na, ano, ng ating aircon kasi punong-puno na tayo dito. Diba? Okay lang ba? Buksan natin to. Baka mamaya. Walang matutulog ha? Okay lang ba? Kasi napaka-importante ang pag-uusapan natin dito mga kaibigan. So pag nakatulog, anong gagawin natin? Papalabasin natin yung katabi. Okay? Halimbawa, si sir nakatulog, labas ko yung dalawa. Diba? Para hindi magising. Diba? Sayang naman. Ayan, so, okay lang ba kayo? Ayan, pasensya na sa aking boses. Medyo namamalat ako kasi araw-araw tayo nagko-concert. Alam nyo naman, diba? Okay lang ba? Ayan, syempre, palapang naman ang mga board of directors natin sa Hong Kong. May mga leaders ba kayo doon? Na-meet na ba yung mga leaders niyo sa Hong Kong? Na-meet na? Ha? Hanggang ano sila doon? Hanggang January 30 sila. Hanggang January 30 sila, sila Boss Harold, sila Boss JL, ipakilala nyo lahat doon, sigurado piin na. No? May mga leaders kayo sa Hong Kong? Dagdagan pa natin. Syempre, mas matatagdagan natin yung leaders natin sa Hong Kong kung aaralin natin ito. Okay? So, hindi pa pala ako nakapakilala. Yung mga bago po dito, ang pangalan ko po, Josh Rayland Dirilo. I'm doing the business for the past 7 years na po. Magbibitong taon na po sa negosyo natin. Palapakan nyo naman po. Ayan. No? Dati po akong criminology student. Dati po akong criminology. So, yun po ang aking tinapos. Dapat po, kukuli sana ako, pero hindi na po natuloy. Kasi po, nakita ko na po yung sobrang ganda ng opportunity na meron sa atin. Ayan, so ngayon po, nasa inyong harapan na. Nabanggit nga po ni Coach Robert kanina, isa po ako sa napalad, no, na napili bilang training specialist o trainer ng ating company. Kami po yung pinapadala sa iba't ibang lugar sa Pinas at sa iba't ibang lugar din sa abroad. Palakpakan naman natin. Yun ang kagandahan sa negosyo natin, na kahit nandito ka sa Manila, sa Pasig ka, may leaders ka sa Hong Kong, maaabot ng negosyo natin. Okay? Tapos pala sa mga susunod na araw, bubuksan na rin yung ating branch office sa Bicol. Yan, palapakan naman natin. May mga taga Bicol ba dito? Ayan, meron, no? Ayan, abangan nyo po yung office natin sa Bicol by next month. Ayan, nakaka-excite. No, at marami pa tayong mga good news na paparating. But anyway, mga kaibigan, ang ating topic ngayon is new leaders internal, new leaders orientation. Ito yung pinaka one of my favorite topic. Bakit kailangan ng orientation sa tingin nyo? Para ano? Ha? Para ma-recharge, para ma-remind, no? Para na sa ganun, mas malaman natin, maintindihan natin, paano ba talaga tumatakbo yung negosyo. Tama? Kasi bago eh. Tama? Kung bago ka, 3 months or 1 month ka pa lang, 6 months ka pa lang, kailangan mong alamin to. O kaya naman, pag medyo matagal ka na, mas dapat mong minamaster to. Okay lang? Okay? So parang halimbawa, pag uibili tayo ng bagong cellphone, diba? Ano yung laman ng bagong cellphone natin? Yung box? Ano laman? Ha? Ikaw, ma'am, ano laman ng cellphone? Magbumili ka? Charger? Ano pa? Ha? Headset? Ano pa? Oh, may SIM card na ba bagong cellphone? Wala pa. Manual, tama. Diba? Ang tanong, mga kaibigan, yung manual po ba binabasa mo? Yun lang. Oh, kaya pag nasira, lintik, hindi mo alam gagawin mo yun. Diba? Oh, kasi nga, hindi natin nalalaman yung fully function para saan, hindi natin ino-orient muna yung sarili natin. Kaya pag nasira, hindi natin alam kung paano gagawin. Tama, dinadala na natin agad sa service center. Diba? Ganun din sa negosyo natin. No? Kaya para maging successful ka dito, kailangan maintindihan mo yung step by step. Sabihin mo nga po step by step. Kasi po pag halimbawa lumaktaw ka agad, bawa grade 1 ka ngayon, tapos gusto mo agad mag-grade 6, pwede ba yon? Hindi. Diba? Kailangan daanan mo yung proseso. Tama? Hindi man sabay-sabay makakagraduate, pero dun pa rin naman ang punta. Tama? Hindi man sabay-sabay magiging successful, pero dun pa rin naman ang punta. Tama? At nakikita ko po dito, halos lahat ito magiging successful. Ayan. No? Ayan. Ano ba ang kailangan natin gawin? No? To be successful, ang kailangan daw natin gawin, or dapat nating malaman, is yung mga basic. Sabihin mo nga po, basic. Mamaya pag-usapan natin kung ano yung mga basic na yun, yung mga knowledge na kailangan mong matutunan. At pangalawa, ito po, yung attitude. Sabihin mo nga po, attitude. No?
Sa negosyo po natin, napaka-importante po ang attitude. No, 85% po, no, para magtagumpay ka sa negosyo natin is yung attitude. Sabi mo bakit? Kasi po, pag halimbawa ito, problema sa'yo, magaling ka nga, matalino ka nga, pero kung halimbawa, pangit naman ugali mo, kikita ka. Kikita ka naman, pero hindi siya magtatagal. Ang gusto kasi natin sa negosyo natin is yung panghabang buhay. Tama? Gusto mo ba yung jowa mo hanggang man-month lang kayo? Di ba? Gusto mo ba yung jowa mo hanggang 5 months lang kayo? Di ba? Gusto natin panghabang buhay eh, di ba? Oh, sino dito kasi pansamantala lang, di ba? Gusto mo pansamantala ka lang. Ayaw natin, di ba? Gusto natin panghabang buhay, no? Kahit hindi ka magaling dito, kahit hindi ka matalino, kahit hindi ka marunong, basta marunong ang sumunod, makinig, no? Kahit probinsyano ka. Hindi po pinag-usapan dito kung bata, matanda, no? Ano man ang kasarian, no? May ngipin, wala. Kahit ano ho, pwede. Basta ang importante ho, yung attitude kasi maayos muna. Tama? Nasundan niyo po? Kasi pag halimbawa, mentor mo, di ba? High school graduate, tapos ikaw, college graduate ka, makikinig ka sa mentor mo na high school graduate? Tingnan natin. Minsan hindi tayo nakikinig kasi bakit? Ba't mo ko tuturuan? High school ka lang eh. Di ba? Grade school ka lang eh. Attitude? Maganda ba o hindi? Hindi, di ba? Ang mentor ko, high school graduate lang po, tinapos. Ako, college graduate. Kaso nga lang, siya po, napansin ko, may resulta, may bahay, may kotse. Di ba? Yung mentor ko po, Mentor Doc Arthur Enricoso, palakpakan naman natin. Oh, high school graduate, may kotse. Ako walang kotse, bakikinig ka? Oo naman, kaya po, nakinig talaga. Kaya napaka-importante ng attitude. Next is skills. Sabihin mo nga po skills. Yung skills naman po, para maging successful ka dito, at least 15% lang yung pinakakailangan mo. 15%. Hindi po kailangan dito na magaling ka na agad sa computer, hindi agad kailangan dito na magaling ka na agad mag-copy-paste kasi po lahat naman ng bagay na tututunan eh. Tama? Lahat naman ng bagay na pag-aaralan eh. Tama po ba? Basta wag ka lang hihinto, wag ka lang i-stop. Parang ganito, di ba? Sino dito marunong mag-bisikleta? Yung hindi na lang marunong, meron man dito hindi marunong mag-bisikleta. Talaga po, meron pala. Taas nga makamay. Ayan, taas. Oh, yun. Di ba dati? Kung hindi ka daw marunong magbisikleta, ang gagawin ng mga magulang natin, nilalagyan ng balancer. Tama? So, ibig sabihin, ilang gulong yon? 4, di ba? 2 muna yung malaki, 2 maliit sa gilid. Tama? Pag hindi ka muna marunong, aralin mo ma, maganda kaya mag-park. Di ba? Oh, tapos, pag halimbawa, nakakalakad-lakad ka na, nakakabisikleta ka unti-unti, tinatanggal na yung kabila. Tama? Oh, minsan, darating yung time na matutumba ka pa rin kasi nga, minsan napubulangan, di ba? Natutumba. Pero the more na ine-enjoy mo, napipidal ka na, nagpipidal, pumapadyak ka na, pumapadyak, natututo ka. Tama ba? Hanggang sa tatanggalin na ng magulang mo yung kabilang gulong. Hanggang sa 2 gulong na lang. Darating yung time na kahit bisikleta ka ng bisikleta, minsan, no hand na. Ginagawa niyo ba yun, boys? Di ba? Nakaka-enjoy kaya. Tama? Pero, wag ka lang hihinto. Kasi pag huminto ka, matutumba ka. Tama? Ibig sabihin, basta inaaral mo, araw-araw, yung ginagawa natin sa negosyo, matututo ka din. Dito sa negosyo natin, mga kaibigan, kailangan mabilis ka mag-adjust. Sabi mo nga, mag-adjust ka. Sa katabi mo, mag-adjust ka kasi. Kasi pag hindi ka nag-a-adjust, mga kaibigan, alam mo, pag ang tagal mo mag-adjust, lagi ka matutumba, babagal o alam mo yun, parang, tawag ito, masyadong malayo or matagal yung proseso. Di ba? Halimbawa, ugali mo, hindi mo agad inaayos, sabi mo, ano ba yan? Lipas gutom na naman. Ano ba yan? Wala nang makain. Puro reklamo. Puro ganun na. Ano ba yan? Ang hirap naman ng negosyo. Online, copy paste. Ano ba yan? May tatawagan. Pag hindi ka po mabilis mag-adjust, talo ka. Kaya dapat sa negosyo natin, bilisan natin mag-adjust. So, 85% attitude. Dito talaga natin pag-uusapan ito. Ayusin natin ang gusto. Kasi ikaw talaga ang kailangan mag-adjust dito eh. Hindi kasi ito, you know, ito, hindi ito pwedeng ilagay sa sarili mo. Ikaw talaga ang mismong gagawa para maayos to. Nasundan niyo po? Kasi kahit si Mentor RTD na, no, CEO na yung magtuturo sa'yo, kung hindi mo ayusin talaga yung ugali mo, attitude mo, walang mangyayari. Tama po ba? Okay. Ngayon, mga kaibigan, kailangan maintindihan mo yung kultura. Sabihin mo nga po, kultura. Ano yung culture na meron sa negosyo natin? Yung kultura na kung saan po, di ba, pag halimbawa, pag sinabing good morning, ano sasabihin mo?
Good evening. Ano ba sabi mo rin, good morning din, di ba? Pero mapansin mo kanina, sinabi ni Sir Robert kanina, good morning! Alas 7 na ng gabi. Di ba? Alas 7 na ng gabi, pero bakit kaya ganun? Yan po yung tinatawag ng kultura. Ito po yun, mga kaibigan, yung ating tinatawag na tautionary. Ito po yung mga nakita ko lang din sa online, sa experience natin. Di ba pag may mga, ano daw, kapag may mga words na hindi ka maintindihan, saan mo hinahanap? Sa dictionary. Di ba? Pero dito, meron tayong MLM dictionary or tautionary. O mga kaibigan, pag sinabing good morning, ang ibig sabihin pala nun is new beginning. No? Bagong pag-asa. No? Hindi ka man nagkaroon ng close deal ngayong araw, pero the more na lagi mo narinig pala yung good morning, merong bagong pag-asa, may new hope, fresh start. Nasundan niyo po? Para maibanggit din natin sa mga leaders natin or sa mga friends natin or sa iniimbitahan natin. Ano pa? Pag sinabi palang power, ang ibig sabihin pala nun, good job. No? Sabi mga katabi mo, power! Power nga. Iba nga amoy, power nga. Mga kaibigan, ibig sabihin palang power, good job. No? Go, go, go! No? O kaya naman, let's go. Okay? Nasundan niyo po? Andiyan pa ba kayo? Next, oh. Pag sinabi palang grabe, ito pala yung respond mo doon sa power. Okay? O pag sinabi power, ay di lahat. Mga kaibigan, uulitin ko po ha. Pag sinabing power sa ating kultura, no, pag ikaw po ay isa sa mga MLM or multi-level marketer ka, ang tawag po or sisigaw mo kapag sinabing power, respond mo, grabe. Okay? O, power? Grabe. Power? Grabe. Grabe? Ah, galing ah. Alam niyo po mga kaibigan, nalalaman din namin minsan kapag networker yung mga nasa abroad. Kasi sisigaw lang kami, power! Pag may nag-respond na, grabe! Networker yun. Networker, alam na alam. Di ba? O, ito po yung pwede mong gawin, okay? Grabe. Andiyan pa ba kayo? Power! Grabe. Power! Grabe! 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 Nasundan niyo po? O, palakpakan naman. Okay. Pag sinabi pala ng upline mo na agila ka, ang ibig sabihin pala nun, leader ka na. Okay, narinig mo ba yun sa upline mo, sa mentor mo? Oh, grabe yung downline ko, agila talaga yan. Ang daming kinakausap. Ang daming direct, agila. Ibig sabihin pala, leader. No? Pag leader pala, yan pala, soaring high, can create team, lead his own, her own team. Or group. No? Huwag kang papayag na, ano ka lang, kalapate. Tapos netoy pa, di ba? Dapat lahat po agila. Tama ba? Kasi para maging agila ka, dapat, or para maging agila yung mga team mo, members mo, dapat ikaw muna, agila ka. Tama ba? Hindi kasi pwedeng magturo ang leader, upline, kung hindi siya, alam mo yun, agila. Diba? O next, upline. O, ito naman yung nag-sponsored sa'yo. Yung taong nagtulong sa'yo sa negosyo, nagpakilala sa'yo negosyo to. Okay, next, downline. Ito naman yung tao na in-sponsored mo. Kasi dati po, hindi ko po talaga maintindihan. Ano ba yung upload, download? Upload, download. Hindi po upload, download. Upline at downline. Kasi minsan, pag narinig natin yan, nakukornihan tayo. Tama po ba? Kasi bago nga sa atin eh. Yun yung kailangan nating ma-embrace, mayakap natin, maintindihan natin. Ano bang meron dito sa negosyo natin? Bakit ganun? Okay, nasundan niyo po? Ay, nakalive pala tayo. Palakpakan naman natin yung mga nakalive. Ayan, nakalive tayo. Ito po, kaway po kayo sa camera natin. Ayan. Ay, hindi pala, di pala sa camera. CCTV po. Pero connected po yan, connected po. Makikita po yung mga matutulog dyan. Connected po. Ayan. Okay, palakpak muna, palakpak. Oh, next. Cross line, brother line, or sister line. Ito po yung mga partners mo. Yung mga ito, mga makakatulong sa isang negosyo. No? Hindi po yung baby parts. Wala pong baby parts dito, no? Iba po yung baby. Baka mamaya may baby parts dito, ha? Wala. Meron ba dito nun? Meron daw. Oh, next. Naintindihan nyo na yung ating tautionary. Oh, next. Alright. At least, dapat maintindihan mo muna talaga yung kultura. Bakit kailangan mong mapunta dito? Ano meron dito sa ginagawa natin? Oh, next. Ngayon, mga kaibigan, ang konsepto, no? Ang concept para daw ikaw ay maging wealthy or maging successful ka, yumaman ka, ito po. The way to be rich is to apply the law of leverage. Sabi mo nga, leverage. Leverage. Okay.
Ano ba yung ibig sabihin ng leverage? Yung leverage po is multiplying your time and skills through others. So, para daw pala tayo ay, para daw po tayo ay yumaman, no? Kailangan maintindihan mo itong leverage. Sino dito first time lang narinig yung leverage dito? First time na nakarinig lang. Narinig yun yung leverage dati? Hindi pa. Oh, kaya pala tayo marami palang mahihirap. Kasi bakit? Yung leverage ang ginagawa natin, binibenta natin sa iba. Yung oras, yung skills. Kasi daw, ang way para yumaman ka, yung batas. Alam mo yung batas? Alam niyo po yung batas? Bawal lumabas pag may batas, di ba? O yung batas po, kahit po hindi mo alam ang batas, mangyayari? Oo. Halimbawa, sinabi dyan sa labas, o, bawal tumawid. Pag nakatawid ka, ano magagawin sa'yo? Makukulong ba agad? Magmumulta. Tama? Hindi mo pwede sabihin na, sir, hindi ko nakita yung ano sign. Bawal pala tumawid. O, magmumulta ka, tama? O. Ngayon naman, halimbawa naman dito, mga kaibigan, pag daw hindi mo na-apply yung batas ng pangmayaman, baka mamaya po, ang mayari sa atin, mabilanggo tayo ng kahirapan. Doon naman tayo mabibilanggo. Kasi po, ang ginagawa natin, binibenta natin yung oras natin sa iba. Hindi tayo nagmumultiply. Kaya po, nung naintindihan ko yung negosyo, sabi ko, ah, ganun lang pala para yumaman. Kasi, alam mo yun, mataas po talaga yung pangarap ko sa buhay. Kaso nga lang, hindi ko alam kung paano yumaman noon. Kasi ang alam ko, magtrabaho para kumita ng pera. Tama? Kasi hindi natin naintindihan eh. Pero nung naintindihan ko, ah, kailangan pala na yung galing ko, yung talino ko, i-multiply ko sa maraming tao para din pala ako yumaman. Parang yung mga negosyante ho, di ba? Kilala niyo po si Henry C? Oh, mayaman ba si Henry C? Sobrang yaman? Oo naman, sobrang yaman, tama? Pansin mo, ang dami niyang SM. Di ba? Ang ginawa niya, minultiply in time niya, yung skills niya, yung talino niya sa maraming tao. Kaya ang yaman. Tama po? Nasundan niyo po? Oh, pero tayo, ang ginagawa natin, yung oras natin, binibenta naman natin sa iba. Pero hindi ko po sinasabing masama mag-empleyado. Naintindihan niyo po? No? Ang kailangan mo lang talaga dapat, maintindihan mo to. No, dito sa negosyo natin, may leverage ba sa negosyo natin? Oo naman, may leverage sa negosyo natin. Ang kailangan mo lang pong gawin is tulungan yung mga kasama mo, yung mga napapasali mo sa negosyo, hindi po pasali lang ng pasali. Tama? Kasi pag pasali lang ng pasali ng ginagawa mo, parang direct selling ka lang. Hindi ka mali-leverage. Hindi ka mamumultiply. Nasundan niyo po, mapapagod at mapapagod ka. Makapansin mo dito, 5 years ka na, 10 years ka na, hindi ka pa nali-leverage kasi ginagawa mo, pasali ka lang ng pasali. Hindi mo minumultiply yung sarili mo. Ano dapat yung kailangan i-multiply? Yung galing, talino, yung sipag, dapat minumultiply din natin sa iba. Okay po? Nasundan niyo po? Sabi nga po dito eh, you know, the concept on earning is to serve. Sabihin mo nga po, serve. Okay, so ano ba dapat gagawin? Helping business. Yung negosyo po natin is helping business. Sabi dito, help people, help your teammate, and help people to get what they want and you will get what you want. Ganun lang po yung konsepto sa negosyo natin. Para yumaman ka dito, tulungan mo yung mga tao mo sa kaliwa, tulungan mo yung tao mo sa kanan, sigurado namang yayaman ka eh. Tama ba? Huwag mo lang aawain kaliwa't kanan. Huwag kang magsiselos kaliwa't kanan. Kaya dapat mapakita mo yung purpose. Sabihin mo nga po purpose. Sabihin mo purpose. Anong purpose? Bakit mo pinapasali yung tao? Bakit? Ha? Bakit kaya? Para tulungan. Tama? Para ano? For good. Kumita. Di ba? Oh. Dapat tulungan natin. Kasi pag natulungan mong kumita yan, ikaw din naman kikita ka eh. Tama ba? Pero pag halimbawa ang purpose mo, kumita lang ng kumita, nako, hindi po yun minsan sasali. Kasi nararamdaman niya eh, ay, peperahan lang ako neto. Ay, wala itong mangyayari dito. Iiwanan ako din neto. Nararamdaman kasi ng kausap natin yun eh. Pero kung ikaw po yung tipo na kahit hindi ka naman ganun kagalingan, pero na iparamdam mo sa kanya yung purpose mo, yung motive mo na gusto mo siyang tulungan, sasali po siya sa'yo. Ganun po talaga yun. Pero pag naramdaman niya na pinapera-pera lang, iniisip mo agad ilang bangga kaya to, ilang pairs kaya to. Oh, malamang mababangga ka din. Wala po, hindi po sasali.
the more na mas marami po ang utak mo, ang isip mo lagi, purpose, makatulong, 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 mas marami pong 1-5, 1-5, 1-5 ang makukuha mo. Sigurado po yan. Subok ko na yan. Kasi dati po, lagi lang ako direct eh. No? Lagi lang ako nakapokus dun sa 1-5, lagi lang ako nakapokus sa referral. Kaya po, marami akong direct pero hindi ako agad nale-leverage. Ganun po yung nangyayari. Kayo din ba? Ganun. O wala pang direct. O dapat, ang kailangan, pag may napasali ka na isa, kahit isa lang muna, huwag mo nang tantanan. No? Huwag mo nang tantanan na hindi matuto. Tulungan mo, turuan mo. Nasundan po natin. Alright. Ayan, so yun yung konsepto dapat, mag-serve. No? Huwag yung, ikaw na agad yung utos lang ng utos. Sabi nga eh, bago ka daw maging leader, kailangan maging follower ka muna. No? Sumunod ka muna. Paglingkuran mo muna yung mga leaders mo, mentors mo, coaches mo. Pag nagsabi yung mentor mo sa'yo, oy Parts, ikaw muna yung mag-host dito sa grupo natin, okay lang ba sa'yo? Yes ka lang ng yes. Kahit hindi mo alam yung gagawin mo, yes ka lang ng yes. Kahit nakakaba, yes ka lang ng yes. Kasi doon ka matututo. Yung mentor natin, yan yung mga tao na kung saan magpupush sa'yo. Tutulak sa'yo para makuha mo yung mga bagay na gusto mo. Kabahan kapag hindi ka pinupush. Kabahan kapag hindi ka pinapansin. Kasi baka mamaya, sobrang busy, o kaya naman, baka mamaya ikaw yung tipo na laging tumatanggi. Kasi pag tumatanggi ka, yung mentor mo hindi na magsasabi sa'yo lagi yun. Hindi na. Kasi palatanggi ka eh. Pero the more pansin mo yung mga tao na nagsiserve sa grupo ninyo, sa grupo natin, no? Sila yung mas malaking kinikita. Napapansin niyo po ba yun? Kung sino yung mga mas may mga speakers bureau, sino yung mga trainer, sino yung mga din ng training, sila yung mas malaking kinikita. Yung mga tinatawag na organizers. Dapat pag may mga naghahanapan, nangangailangan ng organizers, ng host, no, taga-TIAP, ikaw lagi dapat. No? Kasi dun ka gagaling, dun ka matututo. Nasundan niyo po, mag-serve ka ng mag-serve. Okay, next. Siyempre, para maging successful ka sa negosyo natin, kailangan po establish your deepest why. Okay? Para saan po ba, bakit tayo nandito? Ikaw ma'am, bakit ka nandito? Pamilya. Ikaw sir? Para makatulong sa OFW. Ikaw sir na naka-jacket na black. Ikaw? Para sa? Ikaw boss? Para sa mama mo. Diba? Kailangan po maintindihan natin yung deepest reason. Yung malalim na dahilan. Kasi pag hindi mo alam yung dahilan kung bakit ka nandito, eh para lang ako, para sinabi kasi na nanay ko, sinabi kasi ng jowa ko, dito kasi crush ko, kaya dito ako nag-training. Lagi ako nandito para, alam mo yun, para lang mag-enjoy, para lang tumawa, maging masaya. Pag ganun yung reason mo kung bakit ka nandito, alam mo yun, mapapagod ka and then burn out, quit. Ganun na mangyayari. May mga kakilala ba kayo na ganun? Yung tipong sa una lang power ng power, 'di ba? Sobrang sipag nung una, pero makabilang ka lang ng isang buwan, dalawang buwan, wala na. Kasi mababaw ang dahilan. Unting puyat lang, hindi na nagte-training, umulan lang, umambun lang, ayaw mo na. Uminit lang, tumirik lang yung araw, ayaw mo na. O anong panahon para sa iyo? Diba? Gabi, snow. Oh, wala namang ganun dito. 'Di ba? Kasi mababaw ang dahilan. Mamaya, no, pag-uwi mo dapat bago ka matulog or bago ka mataw, isipin mo, intindihin mo, bakit ba ako nandito? Para kanino ba ako gumigising? Para kanino ba ako bubangon? 'Di ba? Mayaman ka ba para mag-inarte? May mayaman ba kami anak mayaman dito? Yung pinanganak na may aircon na agad sa bahay nila, meron ba? Dito lang malamig, 'di ba? Sulitin niyo 'yung aircon, 'di ba? Huwag niyo tulugan kasi dito lang may aircon eh. Sa bahay wala. Tama ba? So dapat establish your why, pamilya. 'Di ba 'yung family natin? Kasi pag ito ang reason mo kung bakit mo humahataw, bakit ka nagsisipag? Ma-reject ka man, mawala man 'yung invite mo, 'no? Hindi man mag-pay-in, ma-block ka man sa Facebook na sinasabi na magpi-pay-in na sana sa iyo. Tuloy ka pa rin. Na-block Facebook mo, tuloy ka pa din. Kasi pamilya mo eh. Diba? Nakataya. Oh. Kailangan magdrama? Hindi. Artista ka ba? Hindi naman artista. Tama?
Pwede ba bang artista yung katabi mo? Pwede? Oh. Mga kaibigan, alam mo, sa Tao Elevate, yung reason kung bakit nagpupuyat yung mga may-ari, yung reason kung bakit sila nag-a-abroad, pwede naman silang manahimik na lang dito eh. Diba? Kumikita naman sila eh. Diba? Mga may-ari na yan eh. Tama ba? Yung mga may-ari natin, bakit pa sila nagpupunta ng iba't ibang lugar sa Pinas? Bakit sila kumakausap pa ng mga iba't ibang tao? Bakit kami nagpupuyat? Bakit sila nagpupuyat? Sila mismo umahataw. Pwede naman silang matulog na maaga eh. Diba? Yung CEO natin, alas 4 na ng umaga. Si Pres, yung mga board of directors natin, ang sisipag. Alam mo kung bakit anong reason nila? Alam mo? Kayo po. Tayo po yung reason nila kung bakit sila nagsisipag. Kasi hindi pwedeng mapagod eh. Kasi pag may pinasali ka, may bago na naman tuturuan, edi magsisipag na naman kami, magta-training na naman tayo. Tama? Araw-araw may pinapasali sa tayo sa Tao Elevate. Di ba? Araw-araw may sumasaling bago. Kaya hindi po mapapagod yung mga board of directors natin. Ang goal nga natin is makapag-expand, nag-expand. Di ba? Para mas marami tayong mga kababayan natin ng tulungan. No? Sa negosyo natin, dapat dito tulungan. Kasi yung mga may-ari natin, no? Ang goal nila, ang vision nila, walang iwanan hanggat hindi ka nagiging successful, no? Yun yung motto, no? Hanggat hindi ka nagiging successful, hanggat nandyan ka, nakikinig ka sa mentor mo, sa coach mo, sumunod ka lang lagi, dumikit ka lang lagi sa mentor mo. Araw-araw ka dito makinig, kahit wala ka masyado na intindihan, araw-araw, di ba? Kasi kahit yung unti-unti na yan na natututunan mo, pwede mong i-apply eh. Pwede mong i-apply. Basta pilitin mo yung sarili mo na pumunta dito. Pilitin mo. Kasi hindi pa pwedeng ang apply mo magbuhat para sa'yo. Tama ba? Oh. Andiyan pa ba kayo? Sabi nga po dito, bakit kailangan mo maging successful? O, pakinggan mo mabuti, tingnan mo. 75 years old po ang kadalasan na normal or sabihin na nating average na buhay ng tao. Tama ba? Meron ba ditong kamag-anak kayo na lagpas 75? Ilan taon? 85 yung ano po? Sino po yun? Lola mo. Sino pa? May mas mataas pa sa 85? Tinga. 97? Sino yun? Jay. Ha? Lola mo? Weh. Ano pangalan? Si Maling. Oh, mga kaibigan, pag umabot ka doon ng 75 years old, ito yung time na sobrang blessed mo na. No? Sobrang blessed mo na kasi bakit? Kanina, natulog tayo, hindi lahat ng natulog, nagising. Tama? Hindi lahat eh. Pag daw, halimbawa, naka-75 ka na blessed ka na nito. No? Pag daw, ikaw yung 75 years old, ang nagastos mo na or nakonsumo mo na na araw ay 27,375. Okay? Pag 75 ka na, ito ang araw na nakonsumo mo na. Next. Ngayon, pag 18 years, may 18 years old ba dito? Taas 18 years old. Taas ka man. Yan. Pag 18 years old ka na po, 6,000 plus na ang nagastos mo doon sa 27. Meron ka na lang 21,000 na araw. Okay? Para mabuhay. O, pag ikaw daw ay 25 years old na, ang nauubos mo na daw ay 9,000. No? O, kaya alam mo na, tingnan mo na maigi dito kung ilang taon ka na. Di ba? Para maubos mo to. O, bakit kailangan maging successful mga kaibigan? Ito, 3 hours a day, araw-araw ka na nagko-computer, araw-araw ka nag-TV, nag-Netflix, yan na po yung 10 taon dun sa 75 years mo. Ganun po kalupit. No? Paano kung meron ka pang bebe time, di ba? Paano kung may sleep together ka pa kaysa watch together? Nako, yari tayo niyan. Baka hindi lang 3 years eh. Di ba? Sundan niyo po. Baka mamaya, yung iba sa inyo dito, nakababad pa ng ilang oras sa YouTube. Baka may nag-games pa dito? May nag-ML pa ba dito? Sino? Walang walang amen? Oh. Mga kaibigan, alam mo, dito, pag the more na ganyan yung ginagawa mo, mabilis po ang araw. Hindi mo mapansin, papasko na naman, di ba? Oh, matatapos na naman yung buwan ng January. Sino dito may mga ano na direct na? Meron na ba? Taas nga kamay. Palakpakan naman natin yan. Di ba? Oh.
Anong araw ngayon? January 23. Ha? 23 na ba? 24? O 24? O, meron ka pang anim na araw para magkaroon ng direng. Di ba? I-push mo palalo. Hindi pa tapos ang oras. Hindi pa tapos ang panahon. Mas lalo mo sipagan, mas lalo ka bumawi. Kasi nga, ang bilis ng oras eh. Tama? Mag-February na, wala ka pa rin ka-date. Di ba? Kasi, huwag mo muna intindihin yun. Di ba? Alam mo, mas maganda mong i-date, yung magulang mo. Di ba? Bawi ka doon. O, padala mo ng bulaklak, hindi yung jowa mo, binibigyan mo ng bulaklak. Di ba? O, nag-ahanap ka, nag-iisip ka, sino kaya pwede kong i-date? Saan kaya pwede kong i-date si ganito? O, sa tulad. Diyan sa ano, sa Rosario. O, mga kaibigan, 8 hours a day natulog mo. Araw-araw ho. 20 years na naubos mo dun sa 75 years. Parang hindi ka na nabuhay neto. Puro tulog ka na lang. Tama? E paano kung hindi ka umabot ng 75? Diba? Meron nga, may iba nga dito, di ba? May mga kilala ba kayo ang babata pa? Tama? 30 years old, 40 years old, di ba? Nadidets na. Akala mo, ang lakas-lakas, pero magugulat ka na, wala na. Di ba, ang lakas-lakas ni ganito? Healthy-healthy niya. O, tapos namatay. Hindi na nakuha yung pangarap. Di ba? Hindi na nakuha yung pangarap. Mga kaibigan, sa negosyo natin, no? Kailangan masipagan mo, intindihin mo na kung saan dito, wala tayong oras para magsayang ng oras. Sabi niya nga dyan, no? We don't have time to waste time. Di ba? Paano kung yung oras mo dito, 10 hours pa, tulog mo? Di ba? Paano kung iba dito, 12 hours pa yung tulog mo? Pero mali 24 hours? Ano tulog? Grabe tayo dyan. Yung tipong gumamahon ka nga, bumangon ka nga, kaso nga lang, yung unan mo, dala mo pa rin doon sa atawan. Di ba? Meron ba kayong kaibigan ganon? Yung nakadikit na yung banig sa likod. Ang sakit kaya sa likod. Tama ba? Ako nga eh, mga siguro 5 oras, 6 na oras tulog ko, sakit na ng likod ko eh. Di ba? Nung mga panahon po na sobrang sipag natin sa paghataw, 3 hours lang ho, tulog namin. 3 hours, 4 hours. Sabi ko kasi, ang mindset ko sa utak ko, ngayon lang to. Ngayon lang to. Hindi ko naman araw-araw gagawin eh. Hindi ko naman taon-taon gagawin eh. Di ba? Ngayon lang to. 4 hours a day sleep. Pagdating ng Linggo, sige, babawi ako ng tulog. Ngayon lang to. Sabi mo sa katabi mo, ngayon lang to. Sipagan mo na. Umataw ka na. Sabi mo sa katabi mo, umataw ka na kasi. Sa kabila naman, mas lalo ka na. Oh. Mga kaibigan, sa negosyo natin ito, sabi nga, oh, procrastination. Sabi mo nga po, procrastination. Procrastination is the thief of time. Ano yung procrastination? Ito yung manyana habit. Yung mamaya na, maliwanag pa eh. Mamaya na, gabi pa eh. Oh. May mga kaibigan ba kayo ganun? O, huwag mo na ituro. Banda dito yun eh. Banda. Mga 5. Tapos dito mga 6. Banda dito. Oh, di ba? Dapat dito wala ka ng ano, wala ka ng mamaya na. May oras pa. Mamaya na tatawagan. Kung pwede mo nang gawin ngayon, gawin mo na. Tapusin mo na. Kung pwede ka namang yumaman this month, this year, di ba? Bakit mo pa papatagalin ng 3 years after? Bakit papatagalin pa ng 5 years? Tama? Mga kaibigan, lahat po kayo halos dito, pioneer ng company natin. Di ba? O, kaya dapat, huwag mong sayangin yung opportunity. Huwag mong sayangin kasi mga nauna nga kayo eh. Pioneer ka nga eh. Gusto mo ba yung kasabayan mo ngayon, tapos yumama na after 5 years, 3 years, ikaw, downline mo, 3 pa rin. O, kasabayan ko yan. Grabe! Yumama na sila. Power! Di ba? Pumapalakpak ka na pumapalakpak. Kaso nga lang ikaw, tulog pa rin. Fans club pa rin. Ikaw lang yung taga-sigaw, taga-palakpak. Gusto mo ba yun? Ayaw natin eh. Diba? Gusto natin, pag halimbawa nagkaroon tayo ng grupo sa Pampanga, lahat grupo mo. Diba? Gusto natin, pag grupo mo lahat na sa Bacolod, may mga Ilonggo dito, Ilongga. Gusto natin, dapat doon marami kang grupo. Pioneer ka eh. Ah ba? O gusto natin, grupo sa Hong Kong, Singapore, dapat ikaw meron ka din doon. Pioneer ka kasi.
Tama? O sa Mindanao, sa Cotabato, di ba? Sa Sultan Kudarat, sa Davao, dapat meron ka doon, Pioneer K. Tama? Kaya dapat huwag kang papatagal-tagal. Huwag kang papabagal-bagal. Kasi maraming mauuna sa'yo. Tama? Mas maraming, alam mo yun, gigil na gigil sa pangarap nila. Sa negosyo natin, hindi pagalingan, pasipagan. Numbers game po, mga kaibigan. Kung hindi ka magaling magsalita, hindi ka magaling mag-talk, damihan mo ng kakausapin araw-araw. Araw-araw, lagi ka may nire-refer. Di ba? Yung ano nga, yung business presentation nga eh. Hindi na ikaw magpapaliwanag eh. Di ba? Sa Messenger, merong watch together. Ama? Ang gawin mo, search mo lang doon, Tao Elevate Presentation. May 5 minutes yung ginawa natin. Para, napapanood nyo ba yun? Yes. I-search nyo lang yun. Ang ganda ng presentation. Gwapo pa yung nagsasalita. Di ba? O palang pakmula. Pain agad eh. Tama ba? Magkano ba yung nagsasalita? Ay, hindi po binibenta yun. Speaker po yun, ma'am. Hindi po kasama sa package. Di ba? Pag yun napapanood mo, di ba? Nahanap mo lang yung tamang tao, sigurado sasali naman eh. Tama? Huwag ka lang maiinip. Minsan kasi naiinip ka eh. Tama? Naihiya. Guys, hindi mo kailangan mahiya. I-push mo lang sarili mo. The more na marami kang kinakausap araw-araw, kumakapal na rin yung mukha. Tama? Nawawala na rin yung tinatawag na duda or parang pag-agam-agam mo. Basta araw-araw. Kasi wala namang pinanganak na magaling na agad mag-talk eh. Di ba? Meron ba dito yung pagkasanggol niya, pagkasilang sa kanya, meron agad mic? May hawak na. Kumakanta na? Wala naman eh. Tama ba? Sabi nga if you will know the why, the how, no? You will know the how or the how will be easier. Di ba? Yung paano, magiging madali na lang eh. Basta alam mo kung bakit mo ginagawa. Kung paano mo ito gagawin, madali na lang yan. Kasi may skills na eh. May sistema na eh. Napakadami. Di ba? Merong universal system, may ESP system, temple system. Ang dami ng system na meron sa atin. Solar system, lahat na. Di ba? Lahat na ho, nasa atin na. Ewan ko na lang kung ano pa, hindi ka pa magiging successful sa ginagawa mo na negosyo. Tama? Kaya napaka-importante na dapat alam mo yung dahilan mo para maging madali na lang sa iyo itong how. Tama? Andiyan pa ba kayo? Kapalapak muna. Ito mga kaibigan, sabi dito, the death of fear is certain when you act on it. So sabi daw po dito mga kaibigan, maaalis daw po yung takot, no? Maaalis po yung takot natin kapag ginawa natin or inaksyonan natin. Halimbawa, yung tipo na takot ka kumausap, kumausap ka. Tama? Nahihirapan ka magbenta, magbenta ka. Gagaling ka sa isang bagay kapag lagi mong ginagawa. Pero pag halimbawa, minaster mo na yung excuses, dun ka gagaling. Di ba? Yung tipo na marami ka ng alibi, dun ka gagaling. Dun mo minamaster eh. Pag sabi na apply mo, parts training ka muna. Masakit iping ko eh. Ganun ba? Sige, pahinga ka muna. O kinabukasan, parts training ka muna. Masakit yung tadyang ko eh. Diba? Lahat na. Gumagaling ka na sa excuses, dun ka po magiging master. Diba? Kaso nga lang, may income ba dun? Wala. Diba walang pera dun? Pag halimbawa, emote ka ng emote, emotera ka, emosyonal ka, madrama ka sa buhay, walang pera doon. Di ba? Kung artista, pwede. Kung artista ka. Pero dito, hindi. Di ba? Walang komisyon sa emosyon. Di ba? Sabi nga dito, sa training nga natin, meron ang tinatawag na, control your emotion. Meron pang mas malalim na training. Yung tinatawag natin, kill your emotion. Di ba? Dapat sa negosyo natin, wala ka ng emotion. I mean, ayaw, next na agad. Tama? Huwag kang ma-attach. Di ba? Paano ba yan? Ganito po. The reasons of fear. Bakit ka nagkakaroon ng takot? Kaba? No? Pag-agam-agam. At ano yung solusyon, yung cure? Ito. Bakit merong duda? Kasi, untrained. Kaya pala, nahihirapan kang kumausap ng tao, nahihirapan kang makapag-close deal kasi untrained ka. Ma-attend ka ng training pero isip mo, lumilipad, lutang. Diba? Sayang oras.
Every time, mga kapatid, no? Every time na pupunta kayo ng training, mag-focus ka. Mag-focus ka. Kasi baka mamaya, may marinig ka doon sa speaker na kung saan, yun na pala yung makakatulong sa'yo, magti-trigger sa'yo para i-push ka. Diba? Na makuha yung pangarap mo. Huwag ka rin mamimili ng speaker. Ay, alam ko na yan. Tuturo niyan. Alam ko na yan. Yung kasunod na ano niyan, may kulay itim na naman niya, may dilaw na naman. Huwag ganun. Araw-araw, attend. Attend. Huwag kang mamimili. Kasi may matututunan ka sa mga yan eh. Tama po ba? Kaya ka may doubt? Kasi, hindi ka nakikinig, untrained, hindi ina-apply yung mga natututunan. Di ba? Nag-training ka nga, araw-araw. Kaso nga lang, hindi mo naman ina-apply. Diba? So, ang kailangan mo, be equipped. No? Be equipped yung bawat natututunan natin, bawat na i-guide sa'yo ng mentor mo, i-apply mo lahat. I-apply mo lahat. May sistema na tayo, napakaganda ng sistema natin. Huwag ka na mag-iimbento pa ng ibang sistema. Tingnan ko nga yung sa ibang kumpanya, parang mas maganda yung sistema nila eh. Ako, pag tinignan mo yun, wala na. Masisira na yung hataw mo. Pag kinumpara mo na yung sarili mo sa iba, doon na magsisimula yung time na magdududa ka na, mawalan ka na ng gana. Bakit si ganito? Bago lang siya. May kinita na agad siya. Bakit akong tagal na? Wala pa rin income. Kasi, inukumpara mo na. Kasi, untrained ka. Tama? Kaya dapat, pag may mga training tayo, may bayad man yan, o wala, dapat drop everything. Drop everything talaga. Kasi gusto mo umaman eh. Tama ba? Gusto mo maging successful eh. Tama ba? O, dapat, may bayad man yan o wala, umaraw, uminit, umulan, punta ka ng training. Training, ng training, ng training. Kami nga, oh, tingnan mo, 7 years na ako, training pa rin ako ng training. Tama? Ikaw pa kaya na 1 month ka pa lang. Ikaw nga, na 6 months ka pa lang. Diba? 1 year ka pa lang, or kung ano man. Dapat, be equipped para yung duda, mawala. Tama? O kasi dito, pag kaka-attend mo na kaka-attend, may makikilala ka na kahit hindi naman ganun ka-professional, nagiging successful. Tama? Eh ikaw, high school graduate ka rin. Narinig mo, high school graduate din nagsasalita. May inspired ka? Oo. Di ba? Dito naman, may mga professionals din. Di ba? Eh kung professional ka ngayon, di ba? Marinig mo ay professional din. Dating teacher, dating engineer, dating seaman, naging successful sa ganito negosyo. May inspired ka? Oo naman. Makukopya mo na yung ginagawa nila. Tama? O, next. Failure. Sa negosyo natin, mga kaibigan, normal lang naman mag-fail. Normal lang. Sabi nga dun eh, first attempt in learning. Tama? Hindi ka daw matututo kung ano? Hindi ka magkakamali. Tama? Tama ba? O. Bakit dito nag-fail? Bakit ayaw? Afraid of risk. Ayaw mong magsubok. Kasi baka mamaya iba dito, no? Ayoko nang sumali sa ganyang negosyo. Nag-fail na ako dati. Ayoko nang sumubok ulit. 'Di ba? Yung tipo na ayoko nang magpaligaw kasi lahat naman ng mga lalaki manloloko. Ah, lahat manloloko. Lahat ng lalaki natikman mo na. Oh. Babae, 'di ba? Minsan I mean, mga kaibigan, sa buhay natin, no? Kailangan mag-risk ka lang na mag-risk. Kasi pag hindi ka mag-risk, hindi ka matututo. Hindi mo malalaman na para sa'yo yun kung hindi mo susubukan. Tama? Halimbawa, hindi mo daw malalaman na masarap yung pagkain kung hindi mo titikman. Tama? Ganun din sa opportunity. No? Hindi mo malalaman na para ka dito kung hindi mo susubukan, kung hindi mo ibibigay yung best mo. Minsan kasi nililimitahan natin yung sarili natin. Yung tipo na sinasabi natin, 3 months lang. Pag hindi ako naging successful dito, quit na ako. Tingnan mo yung goal mo, mag-quit ka. Di ba? Mali eh. Tama ba? 6 months lang, tatapusin ko lang yung contract. Pag hindi ako naging successful dito, quit na ako. Yung mindset, mali. Balok mo. Di ba? Yung mindset mo, mag-quit ka. Mali eh. Tama ba? Dapat ang mindset mo dito, 3 months lang, meron na akong malaking income. 6 months lang, hindi na ako sinusuportahan. May malaking grupo na ako. Dapat ganun ang mindset mo. Tama ba?
One year lang, may kotse na ako dito. This year, maglalabas ako ng kotse. Ganun dapat yung mindset. E dapat, sumubok ka lang. Kausapin mo lang. Huwag kang matakot na kausapin yung katabi mo, yung nasa labas, yung mga nasa labas, or sa Facebook. Huwag kang matakot i-message. Kasi legal naman yung negosyo natin eh. Hindi naman illegal eh. Tama ba? Yung illegal nga, patago, binibenta, nabibenta? Oh, di ba? Illegal na yon, nabibenta pa. Napakamahal pa. Nakakasira pa ng buhay. Tama ba? Eh yung negosyo mo, di ba? Legal. Ang paganda ng, alam mo yun, nakakatulong sa tao, sa kapwa. Ibenta mo, huwag ka mahiya. Tama? Huwag mo agad huhusgan. Eh, mayaman na yan eh. Eh, mahirap yan eh. Walang pera yan eh. Minsan, ganun ba tayo? Nakaka-relate ba? Minsan, ganun tayo eh. Tama? Pero alam mo mga kaibigan, kahit walang pera yan, kausapin mo. Kasi pag naintindihan yung negosyo, gagawa ng paraan eh. Diba? Sino ba dito yung walang pera nung nag-join? Diba? Halos lahat po. Kami, wala din naman pera nung nag-join eh. Pero nung naintindihan namin yung konsepto na kung saan dito ako magiging successful, ginawa ng paraan. Tama ba? Kasi pag gusto, may? Oh, pag gusto, may paraan. Tama? Nakita mo, napakaganda. Nakakatulong sa health. Nalaman mo yung kaibigan mong mayaman. Diba? Yung nanay pala niya, diabetic. Pwede mong bentahan ng products? Pwede mong bentahan. Doon mo simulan. Huwag mong pasalihin agad ng auto package, sali ka na. Hindi ganun. Nasundan niyo po? Lahat may sales eh. Basta dapat, alamin mo lang din kung ano yung kailangan ng tao. Tama? Nasundan niyo po? Mayaman man yan, mahirap man yan, bata man yan, o matanda, huwag kang mamimili. Tama? Prospect everywhere, anywhere. Legal yung negosyo mo. Kunin mo lang yung messenger. Pag nakuha mo na yung messenger niya, yun na, doon mo na simulan. Ma'am, may negosyo po pala ako na ginagawa. Okay lang ba na mahiram ko yung 3 minutes more, 5 minutes mo? Pakita ko lang sa'yo. Pag nagustuhan mo, pagtulungan natin. Pag ayaw mo, ma'am, wala namang pilitan eh. Okay lang ba? Ganun lang. O tapos, sabi niya, okay lang daw, di ba? Open mo na yung messenger mo, tawagan mo na video call, watch together. Hindi ikaw nag-explain? Hindi ikaw nagpaliwanag yung video? O paano pag sumali yun? Sa'yo yun. E nagustuhan pa yung product presentation. Di ba yung product presentation natin, meron 2 minutes na? Nakita niyo na po ba yun? Yung ginawa ni Mentor Darl? Di ba? O, 2 minutes lang. Total, mga nasa 7 minutes lahat-lahat. Nagustuhan yung products, bumili. Di ba? Ikaw ba nagpaliwanag? Hindi. Gawin mo lang yung part mo. Kasi yung tao elevate, ibibigay naman sa'yo yung gusto mo eh. Bibigyan ka ng blankong cheque dito sa tao elevate. Ikaw magsusulat kung magkano, kung ilan yung ilalagay mo. Nasundan niyo po, hindi lilimitahan ng tao elevate. Mangarap ka ng sobrang laki. Mangarap ka ng sobrang laki. Di ba nga, dito sa company natin or ang motto natin ngayon, di ba, this year times 10, dapat take off ka 2023. Di ba? Dapat take off. Hindi touchdown. Hindi pabagsak. Hindi landed pababa. Dapat take off. Nasundan niyo po? Di mo nga, take off. Sabi mo sa katibong, mag-take off ka na kasi. Mataw ka na kasi. Diba? Mataw tayo, no? Mataw tayo kasi may pangarap ka eh. Tama ba? O, sabi dito, para daw, ito, malesson, yung failure sa ginagawa natin. Dapat matuto, mag-aral, i-apply lahat ng natutunan, stretch mo yung sarili mo, and try. Try lang, nang try lang, nang try lang. Paulit-ulit. Hindi mo man ito makuha ng isang upuan, ng isang kausapan, next lang na next. Kasi kaka-next mo, matututo kay gagaling ka. I-stretch mo yung sarili mo. Huwag mo ilagay sa comfort zone. Kasi po walang growth dun sa comfort zone. Hindi ka mag-grow dyan. Yung ginagawa ko po dati, nung ako po yung talagang sobrang grabe kong umataw, hindi ko nilalagay yung sarili ko sa comfortable position na meron ako. May parang ganito, pag wala ako na close deal, sa akin lang naman to ha, pag wala ako na close deal, ang ginagawa ko, puro kanin lang ako, wala akong ulam. Di ba? Hindi ko nilalagay yung sarili ko dun sa comfortable. O kaya naman minsan, gagawin ko, ulam lang, walang kanin. Ganun lang.
Okay naman minsan, ang gagawin ko, 3 hours lang tulog or 4 hours lang. Pag may na-close deal ako, 5 hours. Pag wala, 4 hours lang. Naintindi yung ibig sabihin? I always beat my body. No? Beat yourself. Huwag mong ilalagay sa komportabling sitwasyon. Kasi pag nag-komportabling sitwasyon ka na, hindi ka na mag-grow. Lagi mo nang hahanap-hanapin yan. Tama? Saka ka na maging komportable or maging mag-relax-relax kapag nakukuha mo na yung mga bagay na gusto mo. Pag-learn ka, stretch mo yung sarili mo. Stretch mo talaga. No? I-push mo sa limit yung sarili mo. Kasi naniniwala ako na kung hindi mo pa nakukuha yung goal mo ngayon, hindi mo pa ginawa yung lahat. Minsan, sinasabi natin, mentor, ginawa ko naman lahat eh. Mali ka. Kung ginawa mo na lahat, dapat na-hit mo yung goal mo. Tama ba? Dapat na-achieve mo yung star na gusto mo. Kasi ginawa mo na ang lahat. Tama? Pero kung hindi mo na-hit, hindi mo na-achieve, hindi mo pa ginagawa. May gagaling ka pa eh. May gagaling ka pa. May tutodo pa eh. Di ba? Kaso nga lang, minsan talagang antamad natin. No? Antamad lang talaga. Pero naniniwala po ako na huwag mong tigilan yung goal mo, yung pangarap mo, huwag mong titigilan. Kasi pag hindi mo tinigilan yan, sinipagan mo, pinush mo yung sarili mo sa limit, magti-take off ka talaga ngayon. Times 10, times 10, times 10, times 10. Sigurado po yan. This year, no? Malamang sa malamang dito, 10 magkakaroon ng kotse. Diba? Dito po mga 18 po magkakaroon ng kotse. Lahat po magkakaroon ng kotse. No? Lahat eh. Lahat naman talaga. Kaso nga lang, yun ba ang iniisip mo ngayon? O baka mamaya ang iniisip mo na, nung ulam kaya mamaya? Diba? Magko-commute na naman? Maglalakad na naman? Lagi mo sabihin sarili mo, ngayon lang to! Diba? Ngayon lang ako maglalakad. Ngayon lang ako magko-commute. Ngayon lang ako mag-uulam nung sinasabi niya. Alamang. Pero masarap ang alamang, ha? Di ba? Oo. Huwag mo lang araw-arawin, di ba? Patuyo din balat mo, eh. Masarap araw-araw. Oo. Yun na nga, mga kaibigan, no? Sa negosyo natin, para itong failure, ma-lesson, patanggal, learn to stretch yourself, try and try and try. Okay? Ayan, syempre, para maging successful ka, dapat ikaw dito, yung tipo na, ano ito? Pwede ka daw maging, maging contento ka sa mga bagay na meron ka ngayon, pero huwag kang hihinto na mangarap. Kasi may mas magandang plano pa para sa'yo eh. Ano ba? Minsan kasi, ang nalagay sa utak natin, eh, huwag ka na mangarap anak. Tingnan mo yung kapitbahay natin, nangarap na nangarap, nabaliw. Oh, di ba? Kaya minsan tayo, hindi na na, alam mo yun, hindi na nangangarap kasi, sabi ng nanay mo, tingnan mo, yung pinapanood mo sa TV, lahat ng mga mayayaman, masama ugali. Oo. Di ba? Kaya minsan tayo, hindi na nangangarap din. Di ba? Yun kasi ang nalalagay sa ating isipan. Tama? Pag mayaman ka, masama ka daw. Di ba? Pag mayaman ka, maraming mga bagay na hindi mo, ano tawag ito? Maraming galit sa'yo. Di ba? Kasi yun yung napapanood natin sa TV. Tama? Pag mayaman ka, alam mo ang kagandahan pag mayaman ka, kahit ano, pwede mong kainin eh. Tama? Halimbawa, ngayon, araw mo, ngayong araw, di ba? Pagkain mo, yung talbos-talbos lang. Kinabukasan, pwede ka naman mag-steak. Di ba? Balik ka ulit ng tuyo, kinabukasan. Di ba? Sa gabi, alamang ulit. Kinabukasan, pwede ka na naman ulit mag-fried chicken. Kasi may choice ka na eh. Tama? Pag mayaman ka, pag successful ka na. Pero pag ikaw, tipo na, sabi natin medyo mahirap, pag tuyo ulam mo, tuyo lang talaga eh. Di ba? Pag alamang, alamang lang talaga. Tama ba? Hindi mo na pwedeng i-level up eh. Pag mayaman ka, may choice ka. Lagi ka may option. Pwede kang mag-commute. Ako po, nagko-commute pa rin ako. Nagko-commute pa rin ako. Kumakain pa rin ako sa mga karinderya. May choice na eh. Tama? Pero pag wala kang sasakyan, talagang pag umulan, basa ka eh. Diba? Enjoy mo na lang. No? Enjoy mo na lang at sabi mo sa sarili mo, ngayon lang to. Ngayon lang to. Bukas ulit. Diba? Ang kailangan mga kaibigan, improve yourself. Improve. Improve mo lang. Kaizen. Diba? Every day,
no? Araw-araw, nag-i-improve at nag-i-improve. Definitely, magiging successful ka naman eh. Sigurado yan. Sigurado talaga yan. Ayan, malapit tayo matapos. Oh, to erase the doubts and to minimize the failure down the basic. Ito po, no? Product presentation natin, marketing plan, yung ating NLO, yung pinag-uusapan natin, leadership training, no? May mga leadership training ba kayo? Yes. Matin ba? Yes. Ayan, tinan natin, no? Technical training, napakadami nating. Ito lang nga, 1, 2, 3, 4, 5. 5 subject lang ho ang kailangan mong aralin para maging successful ka at para yumaman ka. 5 subject lang. Kung noon pa to tinuro, hindi na sana ako nag-college, no? Tama ba? Hindi na sana ako nagsayang ng pang-tuition fee. Di ba? Pero may purpose eh. Ito na nga lang, 5, aaralin mo na lang. Oh. Hindi mo aaralin to ng 14 years, hindi mo to aaralin ng 10 years para makagraduate ka. 3 months lang. I-master mo lang lahat to. Master mo lang lahat yan. Sigurado, pagdating ng 1 year lang, successful ka na. Sigurado. Marami ba nagka-coach dito? Marami, di ba? Nung last time lang, si Mentor Elise Lacerna, OFW from Qatar, naglabas ng kotse niya. Di ba? Last year. Si Sir Patrick Pastrana, former factory worker, top 1 ng Tao Elevate. Iba-ibang pinanggalingan, no? Background, inaral lang to, minaster lang to, yung mga basic na to, magiging successful ka. Yung mga failure mo, mami-minimize mo talaga. Kasi minsan, alam mo, basic na nga, hindi mo pa inaaral. Sasabihin mo lagi, alam ko na yan. Basic na yan eh. Di ba? Alam ko na yan. Kaya yung basic na income, hindi mo kinikita. 5K, 2 directs, hindi mo kinikita. Kasi, ang sabi mo sarili mo, alam ko na yan. Acne na. So sabi nga oh dito, do not be afraid of rejection. It's part of the process. Kasama sa proseso. Pag may mga bagay daw na pinagdadaanan ka ng problema ngayon, sobrang hirap, yung tipong pakwit ka na, yung tipong lahat ng problema pinagsama-sama na sa'yo, pag down na down na down ka na, mas lalo mong ituloy kasi bakit? Wala nang itadown eh. Aangat na eh. Diba? Aangat ka na yan. Huwag ka lang mag-quit. Huwag ka lang mag-quit. Sigurado, aangat din. Mag-elevate din. Mag-take off din. Yun yung tinatawag na proseso. Proseso. Diba? It's part of the process. Parang ganito, yung mga basketball player, diba? Yung may mga basketball player ba kayong idolo? Sino? Si Michael Jordan? O Michael Jackson? Si Stephen Curry, diba? Si LeBron James, si Kobe. Pag ba nag-shoot sila, si Kuya Kim, parang napunta si Kuya Kim doon. Player ba yun? Ito, example na lang natin. Ito yung mga basketball player, di ba? Ito, si Steph. Pag tumira siya, pasok ba agad? Minsan hindi, di ba? Hindi naman laging pasok yung tira niya eh. Tama? Pero pag nakuha na yung rhythm, sabi mo nga rhythm, yung pulso, di ba? Pag nakuha mo na yung pulso, kahit malayo na, kahit minsan tumira pa talikod eh, pasok pa rin eh. Kahit malayo, half court, pasok pa rin eh. Kasi nakuha na yung pulso. Di ba? Nakuha na. So sabi nga dito, after rejection, acceptance naman. Di ba? Pag may mga tao na hindi naniniwala sa'yo, inimbitahan mo, ayaw, next ka lang. Next ka lang. Kasi mindset mo, may sasali. May mag-a-accept eh. Tama? May mag-a-accept. Huwag ka lang ihinto. Huwag mo lang pagdududahan yung sarili mo. Huwag mo pagdududahan yung ginagawa mo. May mag-a-accept din. May sasali din. Huwag ka lang ihinto. Tama? Oh. Diba? Keep on going on. Oh, next. Oh. Mga kaibigan, sabi nga natin dito, pag halimbawa, ayaw ng kaibigan mo. Ayaw sumali talaga. Ayaw. Ito lang gagawin mo. Apply W4. Principle. Ano yung SW4 principle? Pakibasa nga po. 1, 2, 3, go! Wait lang.
Ayan. So, dito sa negosyo natin, lagi mo rin i-apply itong SW4. Mindset, some will join you, some won't join you, so what? Yeah? Who's next? Ganun lagi. No? Next lang na next. Next lang na next. Kasi kaka-next mo may sasali. Ha? Pero i-apply mo lang daw yung SW4 kapag well-equipped. Kapag well-equipped ka na. Hindi yung, oh, tinanong mo to, ayaw mo? Next. Ayaw mo? Next. Ayaw mo? Huwag naman yung ganun. Dapat, well-equipped ka muna bago mo i-apply yung SW4. Tatanungin mo rin siya, ano po ba yung ayaw nyo? Pangit po ba ako? Diba? Ano po ba, pangit po ba yung presentation ko? Ano po ba yung hindi nyo nagustuhan? Tatanungin natin. Nasaan na nyo po? Kasi pag magaling ka magtanong, doon mo makukuha yung atensyon ng tao. Yung mga magagaling po na salesman, yung mga magagaling sa labas, talagang magagaling sila magtanong. Diba, minsan, halimbawa, ang gusto pala ng tao, ano ito? Coke. Ang binibenta mo, Sprite. Ayaw nga ng Coke. Ayaw nga ng Sprite. Gusto niya Coke. Tanong mo, bakit ayaw nga? Kasi may allergy pala siya doon. O, edi ang gawin mo, bentahan mo ng Coke. Minsan kasi, minsan pinipilit natin yung tao na bumili sa atin nang hindi naman natin nalalaman kung anong kailangan niya. Diba? Nasaan na niyo po? Tanungin mo, magtanong ka. Kamusta yung pamilya mo? Ah, ganun po. Huwag naman yung parang ang pulis. Ilan anak mo? Sino nanay mo? Saan ka nakatira? Diba? Huwag yung parang pulis. Pulis ka ba? Minsan may ganun eh. Sabi sa sabi ng kausap mo, Sir, investigador ka ba? Diba? Bakit may interview? Diba? May mga ganun ba? Oo. Huwag naman yung parang pulis. Tanungin natin na malumanay. Meron tinatawag na irrelevant question and relevant question. Unang tanong, di ba parang, taga-san siya? Tapos pangalawang tanong mo naman para mag-joke-joke naman. Pasunod na tanong mo naman yung serious na question naman. Kumusta pala yung ipon mo? Ah, ganun ba? Pasunod na tanong, parang dapat makuha mo yung kiliti nung kausap mo. Patawanin mo rin siya dapat. Di ba? Pinapatawa na. Huwag masyadong seryoso. Kasi pag seryoso masyado, naku, seryoso din siya. Hindi rin siya mag-o-open sa'yo. No? Kailangan kasi mabasag muna yung tinatawag na yung ice-breaker muna eh. Pag nakuha mo na agad yung kiliti niya, smile niya, doon mo na pwedeng open yung business. Alam mo, ma'am, since nabanggit mo, wala ka pa masyadong ipon, alam mo, may negosyo ako. Lagi kang mag-smile. Pansin mo, yung paano ako nagsabi sa kanya. Alam mo, ma'am, nabanggit mo na wala ka pa masyadong ipon, di ba? Alam mo, may negosyo ako. Sabay smile. Huwag yung nakasimangot. Ako kumakausap ng tao na prospect ko, lagi ako nag-smile. Tapos tumatango din ako. Di ba ma'am, ang ganda? Ano ba? Ganun ako. Tumatango. Para yung kausap ko, tango din siya. Kailan mo gustong sumali? Monday o Tuesday? Na? Huwag kang matatakot na tanungin kung kailan siya sasali. Tanungin mo. Malay mo. Sabihin niya, hindi pa ako pwede ng Monday eh. Lalo hindi rin ako pwede ng Tuesday. Ganun po ba? Siguro, kailan po pwede? First week ba o second week? Pwede ako ng second week. Kung second week po, siguro, kailan po? Tuesday o Thursday? Dapat makuha mo. Tanungin natin. No? Gagaling ka sa pagtatanong ng mga ganyang question pag marami kang kinakausap. Numbers game pa din. Okay po? Pero pag wala talaga, ayaw, okay lang. Kasi bakit? Kung hindi man sumali yan ngayon, yung kausap mo, as long as naipaintindi mo sa kanya negosyo, pag yan may nag-invite na naman ulit sa kanya, ikaw ang unang tatawagin. Ikaw ang unang hahanapin. Parang ako, di ba? Noong nag-join ako sa negosyong to, hindi naman agad-agad eh. Tingnan mo ha, 2010 kami naimbitehan, 2016 pa na nag-join. Ilang years yung gap? 6 years yung gap. Di ba? Napakatagal. Pero grabe ho. After siguro 2016, isa po ako sa pinakamalaking kinita sa negosyo, Rising Star. Maraming nauna sa akin, pero wala na ngayon. Marami akong kasabayan noon, pero wala na rin ngayon. Hindi porket hindi sumali ngayon, hindi nasasali sa iyo later on. Sundan mo? Kasi nga ako 2010 pa eh. Di ba? 2016 pa nag-join, 6 years. Pero nanginayang din ako kasi napakatagal. Tama? Pero ganun pa man, gawin mo lang lagi yung part mo. Just do your part, give your best every day,
ibigay mo lagi yung best mo. Kahit nakakapagod, kahit nakakantok na, mag-smile ka pa din. Ibigay mo pa rin yung ngiti, yung energy, yung excitement level pag kumakausap ka. Kahit nakakantok na. Tama? Kasi mahahawa mo yun eh. Okay? So okay, palakpak muna. Oh, parang ganito mga kaibigan. Nakita na ba kayo dito? Anong tawag dito? Ha? Ha? Ano? Anong kupon? Ha? Sa ano sa tawag dito sana sa English? Kupon? Ha? Kukun? Oh, kukun. Bago maging kukun, ano muna? Kuko. Caterpillar. Di ba? Caterpillar. Di ba tawag dyan evolution of butterfly? Nakita na kayong butterfly? Sigurado? Oh, bago maging butterfly, ang una, anong is... una, caterpillar muna. Ano, parang hindi kayo nag-science. Wala bang kaya? Siguro tulog to si ate. No? All break time noon, no? Oh, bago maging butterfly, di ba? Caterpillar muna. Pag naging caterpillar na, magiging ganito. Tapos magiging butterfly. Eh, paano kung ikaw yung tipo ng tao na nainip ka? Di ba? Ang tagal mo naman maging butterfly, hiniwa mo ngayon, di ba? Sinesarian mo. Pag sinesarian mo yan, ano mangyayari? Mamatay. Oh, magiging butterfly pa? Hindi na. Hindi natin masisilayan yung ganda ng butterfly. Tama? Kasi nainip ka eh. Ganun din sa negosyo natin. Kapag nainip ka, maaga ka rin, hindi po mamatay, mawala. Yung mga pangarap mo, no? Yung po yung mawala. Alam mo, hindi ka nag-quit sa akin. Hindi ka nag-quit sa mentor mo. Hindi ka nag-quit sa Tao Elevate. Nag-quit ka sa mga pangarap. No? Sabihin nung, sa mentor, quit na ako, ayaw ka na. Wala sumasali. Wala talaga mentor. Alam mo, pag nag-quit ka, anong gagawin mo? Di ba? Tambay ka na naman ulit. May opportunity na nga eh. Nakita mo na yung napakagandang opportunity na yaman ka. Seryosohin mo na lang. Aaralin mo na lang. Alam mo, the more na mas kumakapit ka, ibigay mo yung todo mo. Di ba? Hindi yung kumakapit ka lang ha. Wala ka pang ginagawa. Alam mo yon, tarsier. Alam mo yung tarsier? Nakakita ka ng tarsier? Yung katabi mo. Tarsier ba yung katabi mo? Yung tipong nag-training na lahat-lahat, nakatunga nga pa rin. Lahat mga palakpak na siya, nakaganon pa rin. O, ano ngayon? Sabi, o. Tarsier yung mga ganon. Umahataw na lahat, siya nakatunga nga pa. Yung tipong pagkagising, nakatunga nga, may tulala. Di ba? May mga kaibigan ba kayong ganon? Tulala. Di ba? Umahataw na lahat, grabe. Yung kaibigan mo nakatunga nga pa doon. Tarsier yun. Kahit gulatin mo, di ba? Wala talaga eh. Alam mo, the more na kumakapit ka sa negosyo mo, the more na may minagpupush sa'yo, the more na mayroong nag-susupport sa'yo, ibigay mo yung best mo. Ibigay mo lagi yung best mo. Huwag kang maiinip. Kasi pag nainip ka dito, kaya naman pag hindi mo binigay yung best mo, maraming papalit sa pwesto mo. Marami sa labas gusto yung kinakapuan mo. Marami sa labas nangangarap, nag-iisip, ano kayang idea, opportunity ang pwede sa akin. Ikaw nakita mo na, nalaman mo na, nandyan ka na oh. Reseller ka na eh, member ka na nga eh. Yung iba wala pa nga eh. Tama? Oh. Ha? May nagsusupport na nga sa'yo. Sayangin mo pa yung oras? Wag na wag mo sayangin oras. Okay? Wag ka maiinip para hindi ka mawawala. Okay ba yun? Oh. Your thinking or perspective will make you big or small. Yung point of view mo sa isang bagay. Diba? Sabi ko nga kanina, pag tinuro mo sa kaliwa, ang yaman na niyan, wala na sasali dyan. Hindi na sasali yan. Pero sa kabila, eh mahirap yan. Hindi na sasali yan. Parang yung ganito po mga kaibigan. Diba? Sa kagubatan. Diba? Sino yung pinaka king of the jungle? Ha? Sina? Starfish? Starfish ka dyan. Si Lion, di ba? Lion? Tama ba? Lion ba? Pinaka King of the Jungle? Lion, tama? Oh.
Sino ang pinakamatalino sa kagubatan? Di ba? O, si King Kong. Yung katabi mo. Matching. Pinakamatangkad, mataas sa kagubatan. Sino? Giraffe. Di ba? Pinakamalaki. Sino? Yung elephant. Di ba? Si lion. Alam mo si lion? Hindi man siya yung pinakamalaki. Hindi man siya yung pinakamatalino. Hindi man siya yung pinakamatangkad. Hindi man siya yung pinakamabilis. Kasi mabilis, di ba, yung cheetah? Oh, pero yung utak, yung mindset, yung point of view ni lion, pag nakita niya elepante, patay siyang elepante siya. Di ba? Kasi bakit? Ang mindset niya, pagkain. Tama? Yun ang point of view niya. Pero yung elepante, ang point of view niya, pag nakita siya ng lion, ay, grabe, kakainin ako nito. Tama? Kung tutusin, pwede naman niyang sipain. Di ba? Kasi malaki siya eh. Pwede naman yung daganan. Di ba? Yung mga hippotamus. Di ba? O mas malaki pa nga yung mga yun eh. Pero lagi sila nakakain. Kasi mindset, ang point of view nila, pagkain sila nung iba. Tama? Dapat ganun din sa negosyo natin. Dito naman sa atin, pag may nakita ka ng mga, sabi natin, halimbawa, mga professionals, huwag kang matakot na imbitahin. Ang mindset mo, may alam ka na hindi niya alam. Tama? May alam siya, na hindi mo rin alam. Pero kung about sa negosyo, ang pinag-uusapan, no? Business. Dahil ikaw may alam sa negosyo, may posisyon ba yan? Government employee man yan? Negosyante man yan? Doktor man yan? Nurse man yan? Lawyer man yan? Yun yung trabaho nila. Pero yung trabaho mo, negosyo, yung i-send mo or share mo yung opportunity. Tama? Yung point of view mo, sasali din to. Sasali to. Diba? Tuloy mo lang, ipaliwanag mo lang. Kasi hindi naman niya alam yung sinasabi mo kung tama o mali. Tama ba? Pero ang point ko dito is yung dapat nga, kanina sabi ko, be equipped, no? Para yung mga doubt and failures mawawala. Tama? Kaya kahit sino pa iharap sa'yo, kahit sino pang Poncho Pilato yan, kaya mo i-close deal. Tama? Hindi pinag-uusapan kung high school graduate ka lang, matanda, bata, di ba? Anong kasarian? Hindi po pinag-uusapan dito yon. Ang pinaka-importante yung opportunity na isi-send mo, na isi-share mo dun sa ibang tao. Yung tipo na maging, tawag ito, maging daluyan ka or maging channel ka ng opportunity para sa iba, ng blessing para sa iba. Tama? Kasi marami sa labas, naghahanap nga ng gusto mong, yung meron tayo ngayon. Tama? Kaya sabi dito, your thinking or perspective will make you or fail you. Pag sinabi mo sa sarili mo na hindi ko kaya, hindi mo talaga kaya to. Tama? Pag sinabi mo sa sarili mo, baka para lang to sa matalino, para sa kanila lang, malamang ganun din mangyayari. Ha? Pero pag ang inisip mo, mindset mo, kaya ko to, kung nagawa nung iba, mas kaya ko din. Tama? Kaya nga po, nai-inspire ako lalo pag nakikita ko yung ano, yung mga ibang mga leaders natin, mga resellers natin, mga PWD, no? Si isa nga dito si Ariel. Last time nakilala niyo si Ariel? O si Ariel walang paa, 'di ba? Pero nakakapag-training. Oh. 'Di ba? Walang paa, nakakapag-training. Ang mindset niya, perspective niya, wag mo kong bigyan ng pera, wag mo kong awaan, mas papera pa ako sa iyo. Oh, 'di ba? Lupit ng mindset ano? Wag mo binibigyan siya ng pera. Oh. Sa inyo na lang po yan, baka mas kailangan nyo. Ang galing eh. Umaattend ng training, nakikipagsiksikan, umulan umaraw, di ba, nandyan siya. Ikaw, kompleto ka na oh. Anong dahilan, anong reason para hindi ka maging successful? Walang dahilan. Tama? Nasa perspective mo yon, nasa pag-iisip mo lang yon. Tama? Maraming successful sa labas, walang kamay, successful. Ba, walang pa, successful. May bulag, may pipe, nagiging successful. Kasi ang mindset nila, doon patungo. Tama? Pero kung ang mindset mo, apply trabaho, apply abroad, malamang sa malamang doon ka papunta. Kasi yun lagi ang iniisip mo. Tama ba? Pinakausap pa ba ako? Oh. Okay, papalakpak. Kung ano yung mas pinaglalaanan mo ng oras ng isipan mo, doon lagi ka makakapag-create ng momentum.
Kapag ang isip mo, apply trabaho, mag-quit, doon ka mag-momentum, pa-quit. Pero pag ang mindset mo, momentum, para makatulong ka sa iba, matulungan mo pamilya mo, pangarap mo makuha mo, definitely, magkukuha mo naman talaga eh. Diba? Makukuha mo naman talaga. Kaso nga lang, anong perspective mo, anong attitude na meron ka? Anong ugali? Diba? O next. Next slide. Okay, nawala na yung ano. Slide natin. Slide. Ano bang attitude dapat ang meron tayo? Dapat sa negosyo natin, ang attitude dito dapat hindi ka ma-pride. No? Yung pride na kung saan, bakit siya magtuturo sa akin? Eh, college graduate ako. Mas magaling pa ako dyan. Mas matalino pa ako dyan. Dapat dito humble ka lang. The more na kumikita ka sa negosyo, dapat the more na nagpapakumbaba. Tama? Huwag yung tipo na kumita ka lang ng 5,000. Nag-message yung mentor mo sa'yo. Hindi ka na mag-reply. Pero nung una, nung bago ka pa lang, lagi ka nag-reply sa kanya. Kumita ka lang ng 10,000, 20,000, 3-star, 30,000. Hindi ka na umate ng meeting. Nagiging acne ka na. Di ba? Hindi ka na nakikinig. Mas magaling ka lang sa mentor mo. Mas magaling ka lang sa upline mo. Alam mo, sa negosyo natin, the more na mas kumikita ka, the more dapat nagpapaka-humble down ka. Yung bulsa lang yung pinapalaki, no? Hindi yung ulo. Tama? O, tingnan mo, pag nabawa, dadaan ka sa may pintuan, malaki ulo mo, makalabas ka. Diba? O, mayroon kami hydrocephalus. O, diba? So, dapat, sa negosyo natin, humble ka lang, no? Maging empty cup. Magbago ka dito, lahat ng alam mo sa labas, isang tabi mo muna para pag may tinuro yung mentor mo, may tinuro yung coach mo sa'yo, absorb mo lahat. Absorb mo lahat. Tanggalin mo yung tinatawag na ganito. I know it all. Di ba? Alam ko na yan. Alam ko na yan. Di ba? Nagawa ko na dati yan eh. Alam ko na ulitin yan. Hindi ko na kailangan ng mentor. Ang gusto nga natin, di ba, yung resulta na pang matagalan. Na panghabang buhay, hindi pansamantala lang. Di ba? Kaya dapat, ang attitude, walang ganito. Okay, ito sabi nga, yung pride, be humble, master and apply the GLLA, no, learn the business ASAP, and be like an empty glass. No? Para pag sinalin ng mentor mo, yung kanyang talino, galing, skills, makukuha mo lahat kasi wala ka munang laman eh. Tama ba? At madali mong mai-apply. Kung halimbawa, doktor ka at may sakit ako, makikinig ako sa'yo. Kasi doktor ka, alam mo solusyon eh. Tama ba? Pag engineer ka at magpapagawa ko ng bahay, sa'yo ako makikinig. Kasi alam mo yung solusyon. Tama? Pero kung about sa business, nag-join ka sa negosyo, dahil ako nauna, ako may alam, sa akin ka muna makikinig. Okay lang ba yun? May resultang maganda mentor mo, may resultang maganda yung mga coaches mo, mga may-ari, makinig tayo sa kanila para yung resulta na meron sila mangyari din sa atin. Tama? Okay, next. Oh, sabi dito, surround yourself with those on the same mission as you. Dapat daw, lagi mo didikitan yung mga tao na ang mindset is payaman. Huwag yung puro pahirap, puro chismisan, puro marites. Kasi pag yun lagi ang kasama mo, malamang sa malamang, ganoon din yung resulta. Tama? Parang sa eskwelahan po, di ba? Pag yung mga magaganda, magkakataba sila, mga ganyan, magkakatabi sila. Yung mga matatalino, magkakasama sa din sila. Di ba? Yung mga hindi kagwapuan, magkakasama rin sila. Yung mga gwapo, magkakasama rin sila. Di ba? Ganun din, dito dapat piliin mo yung sinasamahan mo. Kasi pag hindi mo alam, yung sinasamahan mo pala, wala na palang piin, puro reklamo, madadamay ka eh. Parang, halimbawa, hindi ka naman babaero, pero lagi mong kasama mga babaero, malamang magiging babaero din. Hindi ka nag-iossi, hindi ka nag-sigarilyo, lagi mong samahan mga ganun. Magiging ganun ka din. Tama ba? Kasi makukopya mo eh, yung habit na meron sila eh. Tama? Pwede ka lalakero, di ba? Sama ka lagi doon. Magiging ganun ka din. Pero pag dito, kasama mo lagi mga payaman, ito mga to, yayaman at yayaman lahat na nandito.
Power? Ay, nakalimutan. Power? Grabe! Power, power! Oh, power, power, girls. Oh, kailangan sama mo to. No? Kasi pag ang lagi mong kasama, puro kalokohan, malamang yung income mo, kalokohan din. Diba? Yung tipong hindi ka makabili ng sarili mong brief. Diba? Yung lagi ka lang palibre, naku, pag palibre ka lagi, naku, wala ang mangyayari sa'yo. Wala. Sino ba dapat ang nililibre? Upline o downline? Ha? Ha? Sino yung nagsasabing downline ang dapat nililibre? Sino yung nagsasabing upline ang nililibre? Ako po kasi tinuruan ako na upline ko, sabi niya. O, tingnan mo ha, pag downline nililibre mo, 2,000 downline ko. Ang upline ko, 3 lang. Sino piliin mo? O, di upline mo. Kaya mamaya, pagkatapos ng training, yung upline mo, ilibre mo naman yan. Di ba? O, di ba? Wala upline? Yung upline mo, i-text mo. Di ba? Pasalamatan. Ah, pag-uwi mo, ako nang bahala, ilibre kita ng ice cream. O, di ba? Ilibre kita ng, ano, Grace Coffee. Wala pa direct. O, dapat ito nga mga kaibigan, surround yourself, ha? Piliin mo yung mga taong kasamahan mo lagi, ha? Okay? O, next. Believe, 100%. 100% believe ka, syempre, una sa sarili mo. No? Sa sarili mo, kasi yan naman lagi mong kasama, eh. Tama? Pagdududahan mo pa, yan na nga lagi mong kasama. Tama? Kung may maniniwala man dyan ng 100%, dapat ikaw. Diba? Hindi ibang tao, bonus na lang yun. Bonus na lang. Kung may mga upline mentor na naniniwala sa'yo, na nakakita ng potential mo, kaya dapat lagi mo titignan yung sarili mo na, kaya ko rin yan. Pag tumingin ka sa salamin, lagi mo sabihin, yayaman ka. Diba? Kasi babalik din sa'yo yun eh. Tama? Pero pag lagi mo na nasabi sa sarili mo, ang bobo ko, ang tanga ko, yun lagi yung napupunti. Diba? Yun lagi ang na-absorb ng utak mo. Tama? Pero pag lagi mo sinasabi sa sarili mo, yayaman ka, magiging successful ka, magkakakotsi ka, ngayon lang itong mahirap na buhay. Makapag-travel ako sa iba't ibang bansa, mangyayari naman eh. Pero dapat maniwala muna, sarili mo muna. Sarili mo muna. Kasi pag ang sarili mo, pinagdudahan mo, wala na, dun na, tapos na. Diba? Kasi naduda ka na eh. Tama? Okay lang na magduda, pero huwag matagalin. Lagyan agad ng solusyon. No? Solusyon agad. Ma? O sa tao elevate, dapat believe ka 100%. Yung company na kung saan ibibigay din yung mga pangarap na meron ka, na gusto mo. Tama? Kasi sila sobrang sipag eh, mga company na yung mga owners natin. Sobrang sipag, lahat po sila. No, hindi na hata natutulog yung mga yun. Para lang mag-isip kung anong pwedeng gawin para lahat ng mga resellers kumita ng gusto. Di ba? Palakpakan natin, sige po. Yung travel incentive nga natin eh. Di ba? O, sa Hong Kong, sino gusto makatravel sa Hong Kong? O, 15 directs lang. 15 points. Kayang-kaya na. Di ba? Pag hindi mo na-hit yun, Hong Kong, Boracay. O, may passport ka na ba? Yun lang, wala passport. Yung passport po, ginagamit pang travel ho, hindi po pang claim ha. Hindi pang claim na, pang-claim na remittance. Pang-claim na lang. Pang-travel ho yan, no? Ang daming iniisip ng mga may-ari, pag-expand, kailangan sumabay ka. Sabayan natin ng sipag. Tama? Para lahat tayo makapag-take off, no? Believe in your upline. Paniwalaan mo yung upline mo. Di ba? Sino dito kasama niya upline niya? Sino kasama niya yung upline niya ngayon? Katabi niya. O, sabi mo sa upline, upline! Thank you! Dinamay mo ako sa pagyaman mo. Pasalamatan niyo. Kung wala yung upline niyo ngayon dito, yung taong nag-sponsor sa inyo, o yung mga nanonood dyan, i-message niyo. No? I-message yung upline. Salamat. Thank you. Kahit simpleng thank you lang. Diba? Kasi marami sa labas, kung saan-saan ka dadalhin. Bisyo, babae, alak, sigarilyo. Bak? O, oh, diba? Siya nagsabi nun, hindi ako ha. O. Oh. I mean, di ba?
alam mo yung upline mo, sobrang bait niyan. Sobrang bait. Pag tinignan mo sa dictionary, pangalan, mabait, pangalan ng upline mo. Diba? Kasi bakit? Nangarap, dinamay ka. Tama? O pwedeng iba naman idamay niya, pero ikaw nandyan. Pasalamatan mo. Kahit wala man yan, halimbawa natuturo pa sa'yo ngayon, diba? Kung hindi man magaling, upline mo, okay lang yan, pasalamatan mo pa rin. Kasi dahil sa kanya, pwede kang yumaman. Diba? Yayaman ka. Nakita mo opportunity. Hindi yung inaaway mo. Hindi yung chinichismis mo. Alam mo yung upline ko, ganito yan, ganyan yan. Mali. Diba? Nagigas niyo po? Yung mga upline natin, hindi naman perfect yan eh. Wala naman perfect eh. Tama? Parang alimbawa, ito lang. Pagkain ng isang isda, diba? Yung laman lang yung kinukuhan natin. Yung tinik, diba, iniiwan natin, sineseparate natin. Tama ba? Ganun din. Yung mga bagay na natutunan mo sa mentor mo na pwede mong may-apply sa negosyo mo, yun yung kunin mo. No? Yun yung i-share mo. Hindi yung chismis. Tama? Oh. Baka mamaya, chismis mo yung upline mo, ha? Yari tayo niyan. Kung anong ginagawa mo din sa iba, yun ang mangyari sa'yo. Pabalik lang din. Paniwalaan mo yung upline mo kasi, grabe. Kayayamanin ka niyan, sobra. Maniwala ka lang. Makinig ka lang. Sumunod ka lang. Payayamanin ka niyan. Minsan nga, mas importante pa tayo eh. Sa pamilya nila. Tama ba? Oh, minsan, importante pa tayo kaysa sa pamilya nila. May anak yung upline natin, mentor natin. Minsan, di na naasikaso, ikaw pa pupuntahan. Di ba? Ikaw pa pupuntahan, may meeting pa. EA mo, EA ka pa. Tama? Oh, napakabait ng upline mo. Kaya mamaya, okay lang ba? Message mo yung upline mo. Upline, thank you, mama, chup chup. Di ba? Salamat po. Kasi pag mataas yung gratefulness mo, pag mataas yung gratitude mo, doon mo makukuha, no? Doon mo makukuha yung mga bagay na mas mapapadali para sa'yo pag lagi kang mapagpasalamat. Pero pag halimbawa puro ka reklamo, wala, mabagal. Mabagal yung blessing na bablock, na harangan. Pero pag simpleng bagay, nagpapasalamat ka, kayang-kayang ibigay sa'yo lahat eh. Malaki man yan o maliit, ibibigay sa'yo. Simulan mong magpasalamat lagi. Okay? Next, believe in your downline. Oh, sino ba dito kasama niya mga downline niya? Sino dito kasama niya downline niya? Ayan. Oh. Sabi mo sa downline mo, downline. Payayamanin kita. Ha? Oh, huwag mo sabihin downline ba't ganyan, 'di ba? Wala na naman tayong kausap. Paano tayo yaman niyan? Bakit hindi tayo umaman? Ba't walang pay? Diba? Nagagalit ka pag walang pay in downline mo. Huwag. Diba? Mahalin mo. Diba? Huwag yung in relationship. Iba yon. I mean, mahalin mo na as a business partner, tulungan mo. Diba? Pinasali mo, ginulo mo buhay. Nananahimik yan, OFW yan eh. Tapos, message mo. Gusto mo bang kumita ng extra income? Tapos, iniwan mo rin. Diba? Paniwalaan mo kasi yayaman yan eh. Ha? Tulungan mo, i-push mo. Diba? Huwag yung sasabihin mo na, tignan mo yung downline ko na yan, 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 yung medyo wala ng buhok, yan. Yung munta. Huwag. Diba? Lahat na magaganda, sabihin mo sa downline mo. Diba? Pag nakita mo maganda yung damit, downline, ganda naman ang damit mo. Wow, ang ganda naman ng buhok natin. Wow, ang ganda naman outfit. Huwag mong i-demotivate, huwag mong i-discourage. Diba? Push mo lagi masabihan ng mga magagandang bagay. Tama? Minsan kasi mga kaibigan, kailangan lang din makarinig ng mga leaders natin ng ganun eh. Di ba? Ng words of affirmation, appreciation, di ba? Ng mga turo galing sa'yo. Kasi pag halimbawa, nawawala na yun, unti-unti na nag-quit na rin sila. Pero pag may narinig lang sila sa'yo, nakita ka lang nila, magiging energetic na naman sila. Tama? So dapat, believe in your downlines, paniwalaan mo. Tulungan natin, no? Huwag natin iiwan. Huwag yung una ka pang nawawala. Una ka pang nag-quit kisa sa downline mo. Meron pa kayong mga kilalang ganun? Buti naman, wala dito, no? Wala dito. Lahat payaman. Payaman talaga lahat. Palapakan naman natin. Oh, tingnan mo, ha? Oh, believe in yourself because you are
Ano ka daw? Champion ka. Diba? O parang ganito, tingnan mo ah. O, si Nick Buichik. Kailan niya si Nick? Si Nick, walang kamay, walang paa, pero nakakapag-swim. Diba? Si Nick, nakakapag-surf pa nga oh. Si Nick, nakakapag-sulat. Nakakapag, alam yun, nakakapag-present. Diba? Pwede kahit bibigyan gamit. O si Nick, nakakapag-games pa. Nakakapagsalita pa nga sa maraming tao. Hindi kabado? Hindi kinakabahan? Ikaw, kompleto ka na. Dalawa kamay mo, dalawa paa mo, kinakabahan ka pa din. Diba? Nahihiya ka pa din. Ang sabi ni Nick, no arms, no legs. No worries. No worry. Kasi ang perspective nga ni Nick, kung nagagawa ng iba, magagawa ko din. Champion key. Tama? Para nung mga panahon na wala pa tayo lahat dito. Diba? Yung tipong kakakasal lang ng mga magulang mo. Magulang natin. Diba? Pagkatapos ng kasal, anong ginagawa? At? Tantantinin agad? Hello? Hello? Pagkatapos ng kasal, diba, reception muna? Oh, ito, mga utak na mga to. At advance mag-isip. Oh, 'di ba? Pagkatapos ng kasal, reception na, 'di ba? Oh, pagkatapos ng reception, doon na 'yung honeymoon. Oh, 'yung nag-make love na sila. Oh, 'di ba? 'Yung nag-make love sila, mga kaibigan, 'yung lalaki, 'di ba? Merong millions of cells, 300 millions, millions of cells. Napakadami. Science ito, ha? Science. Okay. Science. Mga kaibigan, doon ang napakadaming mga sperm cell, 'di ba? Naglalanguyan. Ang dami natin, nag-uunahan eh. Diba? Tantantining, mga ganun natin sila. Oh. Nagbabanggaan, diba? Nagbabanggaan. Kasi ang goal nila, makapunta dun sa Excel. Isa lang yun eh. Diba? Lahat nagbabanggaan. Mga kaibigan, tingnan mo ah, kahit wala kang recognition, kahit walang mentor, walang nag-guide sa'yo, walang certificate, walang nagpo-push sa'yo, tingnan mo, nandyan ka ngayon. Diba? Nanabuo ka, naging tao ka, healthy ka ngayon. Diba? May sabihin, champion ka. Paniwala mo sarili mo. Paano pa kaya ngayon may tao elevate na? Diba? May mentor pa sa'yo. May magpupush pa sa'yo. May mag-guide pa sa'yo. Sigurado makukuha mo success mo. Tama? Oo. Oh. Nasundan niyo po? Because you are a champion. Champion kay. Diba sabi nga dun sa isa sa mga favorite verse ko, Jeremiah 29:11, sabi doon, for I know, di ba? I know the plans that I have for you. Plans to prosper you. Ang plano pala, pagyamanin tayo eh. Not to harm you. Plans to give you hope and a future. Bright future. Yun yung plano sa atin. Yun dapat yung i-claim mo. Tama? Hindi yung mahirap na utak. Hindi okay, nanggaling na tayo dun eh. Hindi naman masama eh. Na nabuhay tayong mahirap eh. Tama ba? Hindi masama yun. Kasi hindi naman tayo makakapamili eh. Tama? Makakapamili ba tayo ng lalo? Hindi naman makakapamili, di ba? Pero ang point dito mga kaibigan, pwedeng mabago na buhay mo nasa sayo. Tama? Pwedeng ikaw na pumutol ng sumpa ng kahirapan sa pamilya mo. Kasi ang plano sa'yo, yumaman ka, maging successful ka, hindi yung maghihirap ka. Pag successful ka, marami ka matulungan? Marami ka makapasaya? Kasi yun ang plano sa'yo. Yun lagi mong i-claim. Plano ng Lord sa akin, yayaman ako, magiging successful ako. Pero pag yumayaman ka, nagiging successful ka, dapat humble ka pa rin, maging yumayabang, no? Okay po ba? Because you are a champion. Okay? Sundan mo po. O, syempre, believe. Kanina na dapat maliwana? Okay, God. Iba-iba man, yung tawag natin, Allah, Buddha, Creator, ako naman, God, mga kaibigan, naniniwala po ako na may isang God lang. No? Na kung saan may nag-create ng tao, may nag-create ng hayop, lahat ng kapaligiran. Kahit sino, no, mga kaibigan, kaya ibigay sa'yo eh. Tama? Pati multo na-create, iba yun. Iba yun, di si God yung mag-create mo. Oh, mga kaibigan, point dito, alam mo, kapag kahit isang direct lang, pwede ka naman yumaman eh. Kahit isang invite lang, pwede ka nang payamanin eh, si Creator. Yung creator ba natin, yung God ba natin, mahirap? Diba? Hindi. Diba? Sobrang yaman. Sobrang yaman eh. Tama? Lahat ba ng kailangan mo,
pwedeng ibigay sa'yo? 1,000 downlines, pwede ibigay sa'yo? Oo naman. 10 million, pwede ibigay? Oo naman. Higit pa nga eh. Tama? Kaso nga lang, hindi sa atin binibigay agad kasi baka hindi mo pa deserve. Tama? Halimbawa, ang pangalan mo, anong pangalan mo bro? Si Renz. Si Renz, eh kung gusto niya magkaroon siya ng 100 leaders, members. Yung isa pa nga lang na member niya, buisit na siya. Hindi niya na maturuan. Hindi niya na matrain. Hindi niya na mag-guide. 100 pa kaya? Ibibigay ba sa iyo yun, Renz? Hindi. Kasi bakit? Hindi bibigay kasi bakit? Baka mamaya masayang o mapariwara lang din yung mga tao. Tama? Magjo-join yun sa'yo, sayang yung pera nila. Tama? Baka sabihin, scammer ka pa. Tama ba? Kaya ibibigay lagi sa'yo yung mga deserve mo. Kung bakit may income ka ngayon, deserve mo yan eh. Kung bakit wala kang income ngayon, deserve mo rin yan. Tama? Kung bakit ka nagko-commute ngayon, deserve mo yan eh. Pero darating yung time, pag halimbawa sobrang sipag mo, sobrang hataw mo, nakikita ng creator eh. Tama? Yung sipag mo. Hindi siya bulag. Diba? Hindi siya bulag, hindi siya pingi. Sabi nga eh, knock and the door will be open. Diba? Tumawag ka, papakinggan kita, sasagutin ko yung mga kailangan mo. Pero ibibigay lagi sa atin yung mga bagay na deserve mo. Pag magaling na, pag halimbawa, napapansin mo sarili mo na, Lord, okay na ako eh. Kaya ko na eh. Bibigay naman na eh. Minsan, hindi talaga binibigay sa atin yung minsan pinapresent natin sa Kanya. Lord, ito yung gusto ko. Ito. Ito talaga yung gusto ko eh. Ang plano ng Lord, mas maganda pa para sa'yo eh. Tama? Minsan sinasabi natin, minsan sinasabi natin, Lord, kung wala kang makita para sa akin, siya na lang. Ito na lang oh. Pinapresent mo na. Hindi nga yan para sa'yo. May mas gwapo pa dyan. Diba? May mas maganda pa dyan. Ibibigay ko sa'yo. Huwag ka lang maiinip. Diba? Next ka lang ng next. Kasi may mas magandang plano para sa'yo. Tama? Pag nainip ka, nako, hindi mo makikita yung bright future. Mas magandang kinabukasan para sa'yo. Pag nagmadali ka, nako, kaysa nakasasakyan ka ngayon, commute ka tuloy. Nag-asawa ka na maaga. Diba? Kaya nga kung kabataan ka ngayon, nako, ataw muna. No? Ataw muna tayo. Kung may pamilya ka naman, ataw mas lalang sipagan. Kasi may mga bata pa eh, diba? Para mas maging masagana yung buhay nila. Point dito mga kaibigan, maniwala ka, huwag kakalimutan. Bago matulog, pagkagising, thank you Lord. Diba? May kanta nga na ano eh, ang tawag doon? Ano yung kanta yung maitim na African? Ano yun? Thank you for joy. Thank you. Diba yung sabi diba? Oo. Ano yung una nun? Ano sila nakakalam? Ano yun? Ha? Diba? Thank you Lord for sunshine, thank you Lord for the rain, 'di ba? Kasi pag wala yung mga 'yan, pag hindi ka nagte-thank you, nako. Babagal ang blessing. Simulan mong magpasalamat. Simulan mo lang, little by little. Makikita mo unti-unti nakukuha mo yung mga blessing, mas malaki, mas mabilis para sa iyo. 'Di ba? Next, mga kaibigan, letter C na. 3 levels of commitment. I will try, I'll do my best and I will do it whatever it takes. Para makuha mo ang pangarap mo ng mas mabilis kaysa sa iba, anong dapat gagawin? Ang commitment mo, ito. Hindi yung tatry ko lang. Hindi yung ibibigay ko yung best ko pagkatapos ng 3 weeks, 3 months, quit na ako pag wala nangyari. Dapat ang commitment mo sa negosyo, whatever it takes, wala ka nang babalikan. Burn your bridges. Sabihin mo nga, burn your bridges. Parang ako. Diba parang ako? Parang... Ayok makarelate kayo. Diba ako, diba? College graduate na mga kaibigan. Pag nahirapan ako, pwede ako may balikan? Oo, kasi may degree ako eh. Pwede ako mag-apply eh. Ah ba? Ang sabi ng mentor ko sa akin, Joser, para maging successful kayo, dapat wala ka nang babalikan. Dapat whatever it takes. Ang ginawa ko, hindi na po ako nag-take ng board exam. Diba? Pero hindi ko sinasabi, nagayahin mo yun. Ang point ko mga kaibigan, wala na akong binalikan. Ang finish line ko, success. Doon na. Paano pag ikaw, di ba? Ikaw na lang inaasahan ng pamilya mo, di ba? Dapat whatever it takes.
Paano kung high school graduate ka? Eh, ang dami ng requirements ngayon pa mag-apply ka lang. Tama? Experience, kailangan maganda grades mo, ang daming requirements. Tama? Kaya dapat, para maging successful ka dito, whatever it takes. Parang ganito, mga kaibigan. Napapanood niyo to? Alam niyo to? O, ano pangalan na itong pusa? Si Tom. Si Tom ba? O, si Tom. Ito. Si Jerry. Di ba? Bakit kaya lagi nakakatakas tong dagan to? Maliit. Di ba? Maliksi. Sa negosyo natin, maraming mabibilis pero hindi nagiging successful. Matalino? Maraming maging matatalino sa negosyo natin pero hindi nagiging successful. Ano pa? Masipag? Maraming masipag sa negosyo natin pero hindi lahat nagiging successful. Ang commitment kasi dapat, buhay. Tama. Buhay ang nakataya. Tama? Kasi pag buhay ang nakataya, babagal-bagal ka? Hindi. Parang ganito, pag babagal-bagal, patay siyang daga siya. Di ba? Tama? Pag bumagal siya, ganoon din mga kaibigan. Dapat ang commitment mo, whatever it takes, bilisan mo. Huwag mong iintayin na yung sitwasyon pa, yung magiging dahilan para humataw ka. Bag. Habang wala pa yung sitwasyon, wala pa yung emergency, trabahuhin mo na. Patawin mo na. Para pag dumating man yung mga ganong sitwasyon, meron ka na agad. Tama? Huwag mo nang hintayin yung sitwasyon pa magpahataw sa'yo. Habang wala pa, sipagan mo na, itodo mo na. Kasi sabi ko nga, ulitin ko, marami dyan sa labas, sa iba't ibang lugar, talagang gigil na gigil. Pag natulog ka, pagpabagal-bagal ka, punta sa iba yun. Tama? Yung pangarap mo, makukuha nung iba. Di ba? Next, never entertain discouragement from your loved ones, negative people, from other network company. Parang ganitong palaka. Diba? Yung kwento ng palaka, mga kaibigan, yung tipo na sobrang daming palaka dun sa balon. Nakita na kayong balon? Ano sa English ng balon? Ha? Ano daw? Well. Diba? Well. Matawag nga yung wishing well eh. Tama? Mga kaibigan, ito po, may isang palaka ang pangalan niya. Ano pangalan mo, bro? Ikaw, pangalan mo? Ha? Ha? Elmer? Ha? Ano nga? Ano nga? John Mark, pangalan niya? O, mga kaibigan, ang pangalan, John Mark. Si John Mark, talon ng talon. Pumunta na yung mga kaibigan niya, sabi, John Mark, tara na, mag-inom na lang tayo. Huwag ka na tumalon-tumalon dyan. Walang mangyayari sa'yo dyan. Hindi ka makakalabas dito. Di ba? Tara na, magbabae na lang tayo, mag-tongits na lang, o kung ano man. Di ba? Hindi nakikinig si John Mark. Talon pa rin siya ng talon. Hanggang dumating na yung mga nanay niya, yung nanay, tatay niya, pinapauwi na siya, anak, John Mark, tumalon dyan. Walang mangyayari. Hindi na tayo makakalabas dito. Hanggang dumating yung mga bodybuilder, ng mga palaka, sabi ng mga bodybuilder na palaka, ang pangalan, anong pangalan mo? Si Renzo. Yung mga bodybuilder na pangalan Renzo, saka si, pangalan mo? Ha? Ha? Jimmy! O, si Jimmy! Si Renzo, si Jimmy, saka si, pangalan mo bro? Si Jordan! O, malupit pala pangalan Jordan! O, mga kaibigan, ang lalaki lang katawan, sabi kay John Mark, tingin mo nga kami, ang laki ng katawan namin, no? Wala man nangyari, hindi pa nakakalabas. Hindi pa rin ho nakikinig si John Mark. Kasi po mga kaibigan, meron pala siyang panindigan, may kapansanan. Diba? Napag-alaman mga kaibigan, nung dumarating yung time, talon siya ng talon, nabubuo po yung mga muscle no, sa hita niya, sa legs niya, hanggang sa nakalabas. Napag-eksperimentuhan na, bingi si John Mark. Diba? O palakpa. Si John Mark pala pingi, kaya pala nakalabas. Sa negosyo natin mga kaibigan, maraming mga tao magne-negative sa'yo. Either loved ones, mahal sa buhay, kapag-anak, asawa, kapatid. Hindi naman sila nakakarinig na narinig mo eh. Hindi naman sila nakaramdam nang naramdaman mo na dito magiging successful ka. Hindi naman sila yung gagawa ng trabaho or hindi man sila magpapakain ng pamilya mo pag nahihirapan na. Tama? Ikaw pa rin. Negative people, yung mga taong maninira sa'yo, manlalait sa'yo, ngayon lang yan. At the network company, huwag ka na magtingin doon.
Kasi the more na magtitingin ka doon, the more na mababayros yung utak mo. Masasabi mo sa mentor mo, mentor, may kausap ako, ibang kumpanya, wait lang, ima-mindset ko lang. Magulat-gulat ka, wala na, na-mindset na pala doon sa iba. Nalipat na, na virus, mga kaibigan. Sa negosyo natin para maging successful ka, gayaan mo itong ginawa niya, nagbingi-bingihan siya. Diba? Kapag nagbingi-bingihan ka doon sa mga tao, manghihila sa'yo pababa, nagbingi-bingihan ka doon sa mga tao, magne-negative sa'yo, makikita mo sarili mo, umaangat. Nakakalagpas ka na doon sa kahirapan. Diba? Nakakatalon ka na. Papunta doon sa success. And syempre, gusto natin lahat yun. Tama ba? And definitely, dapat ang kailangan mong gawin ay be excited! Diba? Be excited, energetic ka. Kung may kausap ka, hanap ng prospect, pag may pinaisa sa'yo, pag may meeting, sige, be excited. Magbigay ka ng opinion, suggestion, because you have bright future dito sa tao Elevate, no? You have very, very, very bright future. Alam mo, sa negosyo natin, ano ka dito, boss? Boss ka dito sa negosyo natin. Big time yung negosyo mo. Alam mo ba ang big time yung negosyo mo? Alam mo ba ang big time yung negosyo mo? Oo naman. Bakit? Kasi po yung pwede mong kitain sa negosyo natin, 24,000 a day. Di ba? O. 720,000 per month yung pwede mong kitain. Kaya big time, yung negosyo mo. So, ibig sabihin, dapat, huwag kang pabagal-bagal. Dapat lagi kang excited kasi malaking income eh. Tama ba? Malaking pera eh. Tama ba? Baka mamaya kasi ang mindset mo, pangbayad lang ng hub. Pangbayad lang na pangkain, pang-training. Kaya mabagal. Tama? Pero pag ang mindset mo, 24,000 a day, 720,000 a month, sobrang seseryosoin mo to. Tama? May time ng kalokohan, may time ng tawanan, may time para malungkot ka, may time para humataw ka. Lahat naman may time eh. Ilalagay mo lang kung saan sarili mo. Tama? Sabi nga dito, dapat daw wag di paweran. Kasi pag paweran, nakaka-burn out. Yung tipo na grabe ikaw, yung buhapalakpak lagi, lagi maingay. Yung puro ingay, pero wala naman laman. Di ba? Alam mo yun, parang lata. Pag yung lata, walang laman, di ba maingay? Pero pansin mo yung iba, matahimik lang sila, nag-iisip, nag-o-observe, makita may resulta napakalaki. Hindi sila mayabang, hindi sila maingay, cool lang sila. Di ba? Tahimik lang, pero yung resulta ang nag-iingay para sa kanila. Gusto nyo rin ba yun? Kasi ako ganun eh. Hindi ako maingay, hindi ako nakikipag-competition, hindi ako madaldalo kung ano man. Laging resulta ko nag-iingay para sa akin. Ganun din dapat sa inyo. No? Let your result be your noise. Pag ganito, dapat ang excitement, no? Nagmumula sa loob, sa iyong isip, puso. Sa isip mo pa lang, na-imagine mo na yung success mo. And pusang, makukuha mo or lalabas yung action, yung hataw, yung totoong hataw. Kaya dapat sa isip mo pa lang, yung success mo, tapos na. Kaya nga dapat meron kang dream board, di ba? May vision board. Tama? Oh, sabi dito, focus on deepest why and you cannot serve two masters at the same time. Hindi pwedeng pagsabayin. Focus lang dapat lagi sa tao. Tama? Pag elevate ka na, reseller ka na, focusan mo to. Bigyan mo ng panahon. Bigyan mo ng time. Kasi pag iba pinapokusan mo, doon ka, so tingin ko magiging successful, kasi sa tagal ko na po sa negosyo to, wala po akong nakilala, naging successful na dalawa, tatlo yung ginagawa nila. Wala. Talagang isa lang. Nung umaman na sila ng todo sa tao, Elevate, or sa company, doon na sila nag-iba ng negosyo. Ang tanong, successful ka na ba ngayon dito? Hindi pa, di ba? Kulang pa. Pukusan mo. Di ba? Hindi kasi pwedeng dalawa eh. Tama? Hindi pwedeng dalawa asawa mo. Tama? Hindi pwedeng dalawa jowa mo. Tama ba? Pwede ba? Pag Muslim daw, pwede. Pag Muslim. Pa-convert na lang. Ang point, mga kaibigan, focus. Sabi mo, focus!
Sabi mo sa akin, mag-focus ka. Focus ka. Focus ka sa pangarap mo. Dapat laser focus. Maraming distractions. Maraming hindi makakatulong. Sakripisyo muna. Ano? Sakripisyo muna. Sakripisyo muna. Ngayon lang to. Ngayon lang yan. 1 year lang. Simulan mo ng maganda ngayong January. Simulan mo maganda ngayong taon. And the rest of the year, the quarters, no? December, talagang Merry Christmas talaga ang mangyayari. Simulan mo ng maganda ngayong taon, matatapos ng maganda itong 2023 para sa iyo. Take off talaga. Ha? O ito, mga kaibigan, be smart. No? Sa pag-set ng goals, dapat smart. O ano ibig sabihin ng SMART sa acronym niya? S stands for specific. Dapat alam mo kung ano talaga yung gusto mo. Okay? M. Ha? Measurable. No, nasusukat mo kung kailan mo pwedeng makuha. O ito, A. Attainable. Kayang-kaya nga ba? Kayang-kaya pang makuha ito? R. Realistic. Dapat makatotohanan pag nagkukuha ka ng goal or pangarap. And last, time-bounded, may deadline. No? Pag may goal ka, kung may pangarap ka, dapat may deadline. Kasi pag walang deadline, ako, gagawin mo? Hindi. Parang halimbawa, ganito, lahat kayo, di ba, nasa klase, may project, Friday, gagawin mo ba? Papasa mo ba ng Friday? Gagawin mo ba ng Friday? Alamang, hindi pa gagawin eh. Di ba? Pag hindi mo ginawa ng Friday, lahat kayo bagsak, gagawin mo, project mo? Gagawin mo. Kasi may deadline eh. Tama? Minsan nga tayo, ano pa eh, kung kailan pasahan na doon lang gumagawa. Tama? Pag minadali mo yan, ako, wala. Kasi pag wala kang smart goal, ganito lang yung mangyayari niyan. Ayan o, oh, motor. Lord, gusto ko ng motor pang service. Oh, parang kulang na lang, isang bulati na lang pipirma eh, di ba? Oh, di ka lawang. Kasi nga sabi nga ng creator, di ba? Alam niya yung pangangailangan mo. Kaso nga lang, dapat specific ka. Ano ba yung gusto mo? Lord, gusto ko talaga ng 4 wheels. O, ayan o. 4 wheels. BMW. Paso nga lang, 2 na lang gulong. Di ba? Di kasi specific eh. Tama? Lord, gusto ko naman yung medyo malaki para marami ako masasakay ng mga leaders ko. Ayan, jeep. Jeep, di ba? Diba? Parang ato, Di Castro Rosario. Di ba? O. Lord, baka yung pwede malaki-laki, yung mataas, para marami kami nahahakot. Ayan, bus, di ba? Hakot ka talaga dyan. Hindi kasi specific eh. Ano nga? O, ganito, Lord, gusto ko naman ng bahay. Lord, bahay. O, bahay. Bahay. Gusto mo ito? Naku, pag umulan, nababagyo talaga eh. Tama? Lord, yung up and down. Ayan, up and down. Diba? Pwede lagyan nandito ng ano, duyan-duyan. Di ba? Up and down. Lagyan ng mga kambing, lahat yan. Oh. Kaso nga lang, gusto mo ba ito? Diba? Eh Lord, single pa ako, Lord! Oh. Single for talent. Diba? Pag upo mo, labas ka na. Diba? Oh, diyan ka na rin kumain, diyan ka na rin matulog. Hindi kasi specific. Hindi kasi smart yung goal. Kaya dapat pa nag-goal ka, alam mo talaga kung ano, may time bound, no? May deadline. Gawa kayo ng vision board. Meron kayong vision board? Meron na kayo? Sino wala pa? Taas kamay. Sino wala pa? Sige po, taas kamay. Sino wala pa? Marami pa. Ayan, marami. So mga kaibigan, magpaturo kayo sa mentor nyo. Magpaturo kayo sa coach nyo. Please lang, gumawa kayo niyan. Ako na nagsasabi sa'yo, gumawa kayo. Kasi pag meron kang vision board, may pangarap ka, pag nakikita mo yung pangarap mo, mga kaibigan, napapawaw ka eh. Tama? Kamaro, lagi mo nakikita. No? Na-inspired ka? Inspired ka, namomotivate ka na naman, napupush ka na naman. O kahit sa cellphone lang po, sa cellphone, mag-collage-collage lang kayo. Collage-collage lang kayo na pangarap mo kung anong gusto mo ilagay. Pwede mo ilagay eh. Diba? Ayan o. Oh. Oh, ano to? Anong sa akin to? Bugatti. Diba? Bugatti. Lambo. Diba? Sino kaya dito yung magkakaroon ng unang first Lamborghini? Diba? Wow. Diba? Bahay. Ito, bahay. Oh. Napakaganda. Guys, nakikita mo pa lang to, pero napapawaw ka na. Diba? Paano pa kaya pag dyan ka nakatira? Paano pa kaya pag ikaw nagdadrive na sarili mong sasakyan? Diba? Hindi ka talaga makatulog eh.
Kaya nga po, pag meron kayong mga pangarap, gawin nyo, ilista nyo na, isulat nyo na, picturean mo. Kasi yun yung magpapamotivate sa'yo. Ilagay mo lagi kung nasan ka. Kung lagi ka nasa atawan mo, ipatong mo sa taas. Pag lagi ka nasa banyo, idikit mo doon sa banyo. O doon ka lagi eh. Tama? Ang point mga kaibigan sa negosyo natin dapat, kung may pangarap ka, smart. Okay ba yun? Lahat naman makukuha eh. Lahat naman makukuha eh. Achieve naman natin eh. Nakadepende sa'yo lang kung kailan. No? Pwedeng 1 year, pwedeng 2 years, 3 years, as long as you don't quit. Huwag ka lang mag-quit, makukuha mo naman eh. Tama? And last, be skillful. No? Ito lahat ng ito mga kaibigan, kailangan nating gagawin. Ia-apply araw-araw. Tuwing kailan? Kailan? Araw-araw, prospect list, invitation, presentation, follow-up, closing. Lahat yan dapat araw-araw mong ginagawa. Gagaling ka sa mga to kapag araw-araw mong ginagawa. Kasundan po. Ia-apply natin. Okay lang ba? Alright. So tapos na po ako mga kaibigan. Marami ba natutunan? Pero bago lahat mga kaibigan, gusto ko lang iwan sa inyo yung verse na to. Isa mga favorite verse ko. Matthew 6:33. No? Sabi dito, seek first the kingdom of God and all the things will be added to you. Sabi dito, all, hindi few, hindi little. Sabi dyan, lahat ng gusto mo ibibigay sa'yo. As long as siyempre dapat, unahin mo rin. Tama ba? Ilagay na.